Amen. Sige po, tayo po patuloy na magpuri at magpasalamat sa ating Panginoon. Magpasalamat po tayo dahil narito po tayo sa tahanan niya at huwag po tayo magsawang purihin at mahalin po ang ating Panginoon. Para po tayo ay bigyan niya ng kalakasan po habang tayo po ay nabubuhay. Amen. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging marami para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. For the last time, di ako magsasawang purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Panginoong Yesus,
purihin namin ang iyong dakilang pangalan. Itinataas ka namin, aming Panginoong Yesus, sa lahat ng oras. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ka, Panginoon, purihin ka. Purihin ka, Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo lamang aming Panginoong Yesus, at sa pagsama ng iyong banal na Santo Espiritu, narito kami, Panginoon, lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba. Ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang nakakaalam at nakababatid ng puso ng bawat isa. Kaya't, Panginoon, lumalapit kami sa iyo, nagpapakumbaba. At anuman ang mga kalagayan ng aming mga puso, anuman, Panginoong Diyos, ang nakikita mo, Panginoon, sa aming mga puso, patawarin mo kami, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, sa lahat ng pagkukulang namin sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, sa lahat ng kasalanan na nagawa namin sa iyong harapan. At linisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo. Ang iyong banal na dugo, Panginoong Jesus, ang padaluyin mo, Panginoong Diyos, sa aming mga puso. Upang, Panginoon, ang aming mga puso, Panginoong Diyos, ay bukas, Panginoon, na maikarga ang mga salita mo sa umagang ito. O banal na Santong Espiritu, kumilos ka. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Buksan mo ang mga tenga na nais maririnig ang iyong salita. Buksan mo ang mga puso namin, banal na Santong Espiritu, upang maikarga ang iyong mga salita sa umagang ito. Oh Holy Spirit, kumilos ka sa bawat anak mo na naririto. Kumilos ka sa kalagitnaan namin, banal na Santong Espiritu. At Panginoon, hinihingi namin ang iyong mga anghel na ipalibot mo, Panginoong Diyos, sa lugar na ito upang hindi makakilos ang anumang plano, anumang sandata na ginagawa ng kaaway sa iyong mga anak. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, Lord. Pakabalutan mo, Panginoong Diyos, ang lugar na ito ng iyong banal na dugo. Pakabalutan mo, Panginoong Diyos, ang mansulok, Panginoon, ng lugar na ito. Oh, hallelujah. At lahat, Panginoong Diyos, ng durungawan, maging, Panginoong Diyos, ang labasan ng tahanan mong ito, balutan mo, Panginoon, ng iyong banal na dugo upang hindi makakilos, Panginoon, ang anumang gawa ng kaaway. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, ang anak mo na gagamitin mo sa umagang ito, itago mo siya, Panginoong Diyos, sa likod ng iyong cross upang siya lamang, Panginoon, ang aming makita. O Yesira, haya, haya. O Lord, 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 Panginoong Diyos, hallelujah. Pasagin mo, Panginoon, ang anumang gawa ng kaaway sa lugar na ito. Pasagin mo, Panginoong Diyos, ang panggugulo ng kaaway sa lugar na ito. Upang, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon, ay maikarga sa aming mga puso. At ito, Panginoon, ang lakaran namin, Panginoong Diyos, sa oras, Panginoon, at sa lahat ng pagkakataon. O Lord, maraming salamat, maraming salamat. Patuloy ka namin itataas. Patuloy ka namin sasambahin. Patuloy ka namin dadakilain. Sa pangalan mo, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Amen, amen. Sino po dito ang nakaranas ng sapat at higit na biyaya ng ating Panginoon? Ako lang po ba? Nasaan ba po? Sino pa po dito ang nakaranas ng higit at sapat na biyaya ng ating Diyos? Amen. Kaya po sa umaga po ito, sama-sama po natin itaas ang ating pasasalamat at papupuri sa ating Diyos na buhay. Pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi, di matitino
pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di mapipigil sa pag-awit. Pagkat ikaw ay mabuti, sabihin natin sa ating Diyos, pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Iyaya mo'y sagana at kumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Oh yes Lord, doon nga Panginoon, hindi kami mangangamba. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di mapipigil sa pag-awit. Pagkat ikaw ay mabuti, O Diyos, ikaw ay mabuti, ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at tumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Ikaw ang aking pastol, ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at tumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Amen. Sabay-sabay po nating awitin ang ating Ikaw, aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at tumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Minsan pa, sabihin po natin sa ating Panginoon, Lord, ikaw ang aking dakilang pastol, hindi nagkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at kumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Amen! Huwag po tayong mapipigil sa pagpupuri sa ating Diyos na buhay! Kaya po sabay-sabay tayong magpasalamat at magpuri sa Kanya. Amen! Come! Di mapipigil sa pagpupuri, mga labis sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di mapipigil! Come! Di mapipigil sa pagpupuri,
labis sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala ka, ang apoy sa puso ko. Sobra, sobra! Sobra, sobra! Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra! Sobra, sobra! Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Yeah! Di nakukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Ayaw na sana, o di na kaya, ang apoy sa puso ko. Sobra, sobra! Sobra, sobra! Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra! Sobra, sobra! Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra! Sobra, sobra! Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra! Sobra, sobra! Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra! Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, Grabe! sobra, Grabe! sobra ang biyaya niya. Sobra, Grabe! sobra, Grabe! sobra ang pag-ibig niya. Sobra, Grabe! sobra, Grabe! sobra ang biyaya niya. Sobra, Grabe! sobra, Grabe! sobra ang pag-ibig niya. Oh, yes, oh God, tunay nga Panginoon. Salamat oh God sa sobrang biyaya at pagpapala na binibigay niyo Panginoon sa bawat isa. Lord, tunay nga Panginoon, narito kami oh God, patuloy kaming magpupuri, patuloy kaming sasamba Panginoon. Hallelujah. Yes oh God, patuloy kaming sasamba at magpupuri oh God. Dahil sa iyong kabutihan Panginoon na hindi nagmamaliw. Sa katapatan mo, Panginoon, na lagi naming nararanasan, O God. Kaya kami naririto, O God.
dakilang pag-ibig mo. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. O pinupuri ka. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Come on, church, let us worship. Hallelujah, hallelujah. Oh, raise your hallelujah to our God. Oh, truly, oh God, we give you all the praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Minsan pa sabihin natin sa ating Diyos, Diyos, ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Oh, salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Oh, salamat, O Diyos, sa iyong katapatan. Oh, pinupuri ka. Oh, sinasamba ka namin, O Diyos. Tunay nga kami ay naririto dahil sa iyong kabutihan, dahil sa iyong pag-ibig. Oh, pinupuri ka, pinupuri ka. Oh yes, oh Jesus. Oh yes, oh God. Hallelujah.
Panginoon. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan, O God, na hindi nagmamaliw, O God. Sa kabila, O God, ng aming mga pagkukulang, Panginoon, still, O God, nararanasan namin ang lubos mong pagpapala, ang lubos mong pagmamahal, O God, sa bawat isa, O Diyos. Tunay nga, Panginoon, sa umaga po ito, Panginoon, patuloy po kaming magpupuri, patuloy kaming magbibigay ng pasasalamat sa iyo, O God. Tunay nga, Panginoon, nawa, Panginoon, naabot ka ng aming mga papuri. Nawa, Panginoon, napaluguran ka namin sa aming mga awitin, Panginoon, sa aming pagsamba sa umagang ito, O Diyos. Tunay nga, O God, tanggapin mo po ang aming mataas na papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Panginoon, palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay na walang habingab. Ang kanyang kabutihan ay magpakailanman. Amen? Sa oras po ito, bago po tayo mag-umpisa, no, bago tayo magsama-sama, na sabi nga po, mag-rejoice, no, sa handaan na inihanda ng Diyos sa atin, no, sa pamagitan ng kanyang salita. Tinatawagan ko muna lahat ng bata. No? Pumunta muna dito lahat ang mga bata. Yan, praise the Lord. Upang sila ay patuloy natin may taas sa ating Panginoon. Alam nyo, napakahalaga po ng ating mga anak ay patuloy nating itaas at idulog sa ating Panginoon. Naalala ko po nung minsan isang araw, meron po akong nakita na may grupo, no? May grupo po na nagdideklara na ang mga bata ay naroon, sabi nga, we are coming for you children. Sabi gano'n, no? Sila daw ay dumarating o darating para sa mga bata. Pero kung titignan niyo po, ibang espiritu po ang kanilang daladala. Kaya napakahalaga po ng ating mga bata, ang ating mga anak, no? Ay lagi nating paselyuhan ng makapangyarihang dugo ng ating Panginoon. Yan, praise the Lord. Okay, ituon po natin ang ating mga kamay sa buhay ng mga batang ito. Hallelujah, thank you Lord. Salamat o Diyos sapagkat ang mga bata ay regalo niya, Panginoon, sa bawat pamilya o Diyos. Sa pagkakataon na ito, ay tinataas namin ang mga batang ito, Panginoon, sa inyong harapan. Sinabi niyo, Panginoon, sa inyong salita, huwag naming hayaan na ang mga batang ito ay hindi makalapit sa inyong harapan, Panginoon. Sapagkat ang mga bata ay pinagaharian ng inyong kapangyarihan, ng inyong kadakilaan. Lord, sa pagkakataon na ito, patuloy po naming itinataas ang buhay ng mga batang ito, Panginoon. Father, in the name of Jesus, hayaan niyo po ng kapangyarihan ng inyong Santong Espiritu. Lord, hallelujah, patuloy na lumukob, Panginoon, sa mga batang ito, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, patuloy niyo po silang lukuban ng inyong makapangyarihan dugo at walang anumang plano at gawa ang kaaway na naroon magtatagumpay sa kanilang mga buhay in Jesus' name. In the name of Jesus, anuman ang gawa at plano ng kaaway sa buhay ng mga batang ito, ngayon pa lamang ay winawasak na namin, pinuputol na namin, hinahadlangan na namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Yes, in Jesus' mighty name, maging sakit at karamdaman, anumang aksidente sa pangalan ni Jesus, all the walls and the wiles of the enemy in the name of Jesus na nakaplano sa mga batang ito ay amin dinudurog sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. In Jesus' name, in the name of Jesus. And Father, right now, hallelujah, Lord, maging ang epekto, Panginoon,
ng wave na nanggagaling sa mga cellphones, sa mga gadgets, Lord, na lagi nilang nahahawakan. Lord, pinuputol namin to ngayon din sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Yes, in Jesus' name. That wave, yes, in Jesus' name. Ang wave na yon na nagdadala ng anumang hindi magandang epekto sa kanilang mga kaisipan. In Jesus' name, inaalis ko to sa kanilang mga isip, sa puso nila. In Jesus' name, I pull them out in the name of Jesus. In the name of Jesus. And Father, right now, Lord, hallelujah, hayaan niyo po na mga batang ito ay lumaki, Panginoon. Hallelujah, ayon sa inyong kaalaman lamang, Lord. Hallelujah. Lord, ay inyong salita. Lord, hayaan niyo ang mga magulang, Panginoon, ay kausapin niyo to train up a child in the way they should go. And when they are old, they will not depart from it, O God. Ang maituro sa kanila ay ang inyong buhay at makapangyarihan salita. Ito, Panginoon, ay maitago sa kanilang puso, sa kanilang mga isipan, upang sa kanilang mga paglaki, Panginoon, ito ang kanilang magiging pundasyon. Ito ang magiging gabay nila, Panginoon, upang magawa lamang ang plano at Lord, layunin niyo sa kanilang mga buhay. At Lord, sa pag-aaral nila sa kanilang Sunday school, Father, I pray, give them the wisdom, the knowledge, and understanding. Father God, alam po namin, hindi kayang maarok ng aming kaisipan ng inyong salita. But thank God, thank you for the Holy Spirit na kayang-kayang magpaliwanag. Ano man level ang aming mga kaisipan, kayang-kaya niyo itong ipaliwanag. Maging sa mga batang ito, Diyos, na alam namin tinawag at pinili nyo, Panginoon, mula pa lang sa sinapupunan ng kanilang mga magulang. Marami pong salamat. Maging ang kanilang guro na gagamitin sa umaga pong ito. Father, I pray, let your wisdom, knowledge, and understanding be upon her, O God. At hayaan nyo maging daluyan siya ng pagpapala sa mga batang ito. Thank you, Father. We entrust the lives of these children in the name of Jesus. Salamat po. We honor you and we praise you in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Yung mga umaattend ng Sunday service, dumiretso na kayo doon, ano? At praise the Lord, at kanilang room ay naka-air condition din, ano? Kaya hindi sila Yan. Okay. Handa na po ba ang lahat? Amen. Praise the Lord dahil ngayon ay kalawang araw ng Hulyo, no? Half year na ang nakalipas. Ngayon ay pumapasok tayo sa panibagong kalahating taon na kung saan alam natin kung paano po ang ating tema for the whole year of 2023, the crossing over and possessing the land. Ito po ay gaganapin ng ating Panginoon. Amen? Anumang aspeto ng buhay ng bawat isa na kailangan nyo mag-cross over and possess the land, ito po ay gaganapin ng ating Panginoon. Handa lang po natin ang ating mga puso. Amen? Praise the Lord. At sa umaga pong ito, tayo po ay dumako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Hinahanayan ko lahat na tumayo. At basahin po natin ang nakasulat sa aklat po ng Nehemiah, chapter 4, verse 6. Hallelujah. Nehemiah chapter 4, verse 6. Ang sabi po dito, so built we the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof, for the people had a mind to work. Amen. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayong lahat ay umukot pumikit. Ama namin Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa oras pong ito, patuloy po, Diyos, na ang puso namin ay nagpupuri, nagpapasalamat. Lord, sa inyong kadakilaan, sa inyong kabutihan, Lord, sa inyong kaawaan, sa inyong kahabagan, O Diyos, sa patuloy naming nararanasan sa araw-araw, na siyang nagdala sa amin sa lugar na ito upang kami po ay sama-sama na magtaas ng inyong banal na pangalan. Panginoon, kung mayroon pa po kayong nakikita na magiging hadlang upang hindi namin matanggap ang kapahayagan nyo na nais naming matanggap sa umaga pong ito, Father, kami po ay nagpapakumbaba
Humihiling po kami ng inyong pagpapatawad at paglilinis ng aming mga puso, ng aming kaisipan, ng aming buong katauhan sa pamagitan ng inyong makapangyarihan dugo. Father God, let the robe of righteousness be clothed unto your people right now, O God. Sapagkat sinabi niyo, Panginoon, hallelujah, we can come unto the throne of grace with boldness, that we may obtain mercy in time of needs if we have that righteousness that is coming from you. Kaya Father God, hayaan niyo po ng katwiran niyo lamang ang makita niyo na nakabalabal sa buhay ng bawat isa sa amin sa pagkakataon pong ito. At salamat, Panginoon, sapagkat alam po namin na ang salita niyo na amin pong pagsasalusaluhan ay magbibigay ng tunay na kalusugan, kalakasan, kabusugan ng aming mga espiritu, O Diyos, upang, Panginoon, ang tunay na lakas, Panginoon, sa pakikibaka, ang lakas, Panginoon, sa pagtakbo sa buhay na ito, Lord, ay naroon na magampanan namin hanggang sa inyong muling pagbabalik. Lord, salamat po ng marami at alam ko po, Panginoon, walang anumang kabigatan na daladala ang inyong mga anak na hindi nyo tutugunin sa oras na ito. Sapagkat, Lord, katulad ng sinabi nyo, if we seek first your kingdom, all of these things will be added unto us, O God. Kaya ngayon pa lamang, Father God, I pray, put that word in their hearts, O God. Put that assurance in their heart, Lord, upang hindi sila magalumihanan, hindi sila matakot, hindi sila magkaroon ng pag-aalinlangan sa inyo, Panginoon, sapagat kayo ay tapat sa inyong pangako. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang salita nyo mananatili magpakailanman. And Father God, we thank you for where there are 2 or 3 gathered together in your name. There you are in the midst of them. Kaya Lord, we acknowledge, Lord, hallelujah, your presence in our midst. We acknowledge, oh Lord, your throne in our midst, oh God. That's why, oh Lord, our hearts, oh Lord, hallelujah, ay puno-puno ng respeto, Panginoon, sa inyong salita, sapagkat kayo ay nasa aming kalagitnaan. At ano pa man, Panginoon, ang plano at gawa ng kaaway upang manggulo sa buhay ng bawat isa, upang hindi makafocus sa salita ng Diyos, upang hindi makuha ang kapahayagan ng Diyos ngayon pa lamang. Lahat ng ito ay aming winawaksi sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. We bind all the works and the words of the enemy in the name of Jesus sa buhay ng bawat isa sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. And Father God, sa oras po ito, we pray, O God, we declare your ministering angels, O Lord, ay narito na, Panginoon. Handang-handang i-minister ang bawat isa, Panginoon, according to their needs, O God. And Lord, let your worshiping angels be upon this place also, Lord, upang ang aming mga puso ay mapuno, Panginoon, ng tunay na pagpupuri, pagsambat, pagdakila sa inyong banal na pangalan. Maraming pong salamat. Hide me under the shadow of your cross. Let your holy name be exalted, O God. Lord, hayaan niyo po, Panginoon, na kayo lamang ang maitaas sa aming kalagitnaan. We thank and we praise Thee. We bless Thee, O God. We give You all the glory, the honor, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Give the best clap of praise unto our God. Yes, Lord. Hallelujah. You deserve it, O God. You deserve it, O Lord. Yes, O Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Excited po ako, no, dahil ang kabuuan po ng aking pong ituturo ay inilahad kaninang madaling araw lahat ng ating Panginoon, no? Hindi pa ako makapagawa ng pinaka-outline, pero kanina, glory to God, no? Sa pamagitan ng Santong Espiritu, dire-diretso, no? At praise the Lord, sa buwan pong ito ng Hulyo, ang tema po na inilagay ng Diyos sa puso po ni Bishop at nais ng Diyos na ito po ay maitanim sa ating mga puso at hindi lang po maitanim, no? Talagang ito po ay maisakatuparan natin upang makita natin ang kalwalatian at kapangyarihan ng ating Panginoon. Ang tema po ngayong Hulyo na ating pong naroon na sabi nga po ay makikita natin ang kamanghamanghang kapangyarihan ng salita ng Diyos dahil ang salita po ng Diyos, sabi nga, deeper and deeper, no? Hindi to naroon na sa isang message lamang, kundi
palalim ng palalim, no? Kaya po sa pamagitan po ng ating tinig ng pag-asa, sa ating mga Sunday services, no? Sa ating naroon na mga midweek or ano ba, ang tema pong ito ay naroon po na pag-uusapan. At makikita po natin sa pamagitan ng ating mga pastors, no? From Mindoro, from Luzon, no? At dito pa makikita natin, grabe po, napakayaman ng salita ng Diyos. Amen? Amen? Sino gustong maranasan yung kayamanan ng salita ng Diyos? Amen. Handa po natin ang ating mga puso, no? At dito nga po, no, sa Nehemiah chapter 4, verse 6, no? Naroon po na, sabi nga po, na the people has the mind to work, no? Para maunawaan po natin itong temang ito, naroon po na sa pamagitan po ng aklat ng Nehemiah, makikita natin ano bang ibig sabihin ng a mind to work, no? Ano ba yung, paano ba tayo magkakaroon ng a mind to work? Ang ibig daw po sabihin ng a mind to work, sabi nga, you want it, no? Yung gagawin mo, o aasikasuhin mo, o tatrabahuin mo, gusto mo yon, no? Gusto mo yon, hindi yon ipinipilit sa iyo. Ito ay gusto mo. Or, ang sabi nga, it is intended. Talagang sabi nga, pag ito'y intended, naroon na pinagplanuhan, no? Naroon na talagang hindi basta-basta, no? Naroon po yung pagpaplano, naroon yung pagtitiwala sa Diyos, at higit sa lahat, you choose to do it, no? Ito ay pipiliin mo, ito'y pinili mo na gawin, no? Yung pong ibig sabihin ng a mind to work. At makikita po natin ang power, ang kapangyarihan if we have that mind to work. Kapag po tayo ay mayroong kaisipan na handa doon sa tatrabahuin natin o aasikasuhin natin na yon, no? Una po, makikita po natin, no? Praise the Lord. Sa aklat po ng Nehemiah, no? Dito po tayo magfo-focus from Nehemiah chapter 1 to Nehemiah chapter 6. How to have the mind to work. No? Ito po yung ating title. Paano tayo magkakaroon ng mind to work? Dito po sa chapter 1, kung babasahin po natin, no, sa mga talatang 1 at 3, no, ang sabi po dito, yan. Nehemiah chapter 1 verses 1 to 3. Sama-sama kung meron po kayong Bible, kahit ito po ay nasa mga cellphone natin, ito po ang sabi dito. Ang mga salita ni Nehemias na anak ni Hakalias, nangyari nga sa buwan ng Chislu, sa 20 taon, samantalang ako'y nasa bahay-hari sa Susan. Ito daw po ay naroon na, sabi nga, si Nehemiah po kasi, cupbearer siya, no? Noong time na yon siya ay cupbearer. Siya po ay nakatira sa palasyo. At naroon po siya yung may obligasyon na lahat ng iinumin ng hari ay kailangang safe, no? Kailangan ito ay safe, no? Kaya ano po anong ginagawa niya? Siya ang unang tumitikim noong ipapainom sa hari. Dahil kapag naroon ng napainom sa hari ay mayroong lason o may anong pamang bagay na pwede magpasama, hindi ang hari ang unang maapektuhan, kundi siya. No? Siya yung cupbearer. At noong time na yon, siya ay nakatira sa palasyo kasi nga siya yung nagbabantay ng iniinom ng hari. No? At sa pagkakataon na ito, sabi nga, no, na si Hanani na isa sa aking mga kapatid ay dumating. Dumating siya at ilang lalaki na mula sa Juda. At tinanong ko sila ng tungkol sa mga Hudyo na nakatanan na nangaiwan sa pagkabihag at tungkol sa Jerusalem. No, dumating daw po ang isa sa kanilang mga kapatid, no, na kumbaga kalahi na si Hanani kasama ang ibang kalalakihan, sila ay galing sa, sabi nga sa Jerusalem, no? Tinanong nila yung anong kalagayan
nung kanilang mga kapatid na Hudyo. No? Dahil nung time na yon, ang Jerusalem po ay nabihag, no, ng Babylonia, at hindi lamang po ilang taon, for 70 years, no, nabihag ang mga Hudyo, no, na nasa Jerusalem. At nung siya ay tinanong, no, at sinabi nila sa akin, At sinabi nila sa akin, ang nalabi na naiwan sa pagkabihag doon sa lalawigan ay nasa malaking kapighatian at kakutsaan. Ang kuta naman sa Jerusalem ay nabagsak at ang mga pintuang bayan at ay nangasunog ng apoy. Amen. Dito po makikita natin sa verses 1 to 3 ng chapter 1, naroon po na mayroong natanggap na, sabi nga po, balita si Nehemiah na kung saan ang balitang ito ay sabi nga, dumurog ng kanyang puso. No? Dumurog ng kanyang puso. Bakit? Dahil ang sabi po nung kapatid na yon na galing sa Jerusalem, no, yung kalagayan ng mga Hudyo na nangabihag doon sa Jerusalem ay nasa, ang sabi dito, nasa kapighatian at kakutsaan, no? At ang Jerusalem, no, ang walls ng Jerusalem ay bagsak lahat. Ang mga pintuan ay nasunog, no? Ibig sabihin, wala nang proteksyon ang mga kapatiran ng mga Hudyo doon sa Jerusalem. Dahil ang mga wall ay bagsak at ang mga pintuan ay sunog lahat. At dahil dito, makikita po natin, naroon na sa pagkakataon na yon, nung marinig niya ang hindi magandang balita na yon, alam niyo po, ang naramdaman po ni Nehemiah ay compassion, kahabagan. No? Kahabagan. Kaya makikita po natin, ang unang-una na, abi nga po, paraan para tayo ay magkaroon ng mind of God, o mind to work, no? Para magkaroon tayo ng mind to work, kailangan magkaroon tayo ng kahabagan. Magkaroon tayo ng compassion, no? Sa pagkakataon na ito, makikita natin, nung marinig yon, no, na ang mga Hudyo ay nasa kakutsaan, no? Nandoon sa, sabi nga ay, naroon sa kapighatian. Ano ang ginawa ni Nehemiah, no? Ano ang ginawa ni Nehemiah nung matanggap niya yung compassion na yon? Kung makikita natin dito sa verses, yan, dito sa verses 1, sa verse 4, no? Verse 4 hanggang 11, no po, naroon po na si Nehemiah ay umiyak, no? Siya ay umiyak, nag-mourn siya. At hindi lamang yon, certain days he fasted and prayed before the God of heaven. Nung marinig niya po ito, nung matanggap niya itong balitang ito, talagang umiyak po siya, no? Umiyak siya. Naroon po na siya po ay nanalangin at nag-ayuno, no? Dahil po doon sa kahabagan na yon na kanyang natanggap o na kanyang na-receive nung pong ang balita na ang kanyang mga kababayan na nasa Jerusalem ay nasa kakutsaan at sabi nga po, kahabagan na kapighatian na sitwasyon, no? At dito sa verses 5 to 11, tingnan po natin ang kanyang panalangin, no? Tingnan natin ang panalangin. Yan. Sa verse 4, ang sabi nga nun, at nangyari, nang marinig ko mga salitang ito, na ako'y naupo at umiyak, at nanangis ng ilang araw, at ako'y nag-ayuno, at dumalangin sa harap ng Diyos ng langit, no? Ito yung naroon na una niyang naramdaman, no? Nung matanggap niya yung negative na balita. At ito po yung kanyang panalangin, no? At nagsabi, aking idinadalangin sa iyo, O Panginoon na Diyos ng langit, na dakila at kakilakilabot na Diyos, na nag-iingat ng tipan at kaawaan sa nagsisiibig sa Kanya at nag-iingat ng Kanyang mga utos.
Pakinggan ngayon ng iyong tainga at idilat ang iyong mga mata upang iyong dinggin ang dalangin ng iyong lingkod na aking idinadalangin sa harap mo sa panahong ito, araw at gabi, dahil sa mga anak ni Israel na iyong mga lingkod, habang aking ipinahayag ang mga kasalanan ng mga anak ni Israel na aming ipinagkasala laban sa iyo. Oo, ako at ang aking sambahayan na aking magulang ay nagkasala. Kami ay lubhang nagpakahamak laban sa iyo at hindi nangag-ingat na mga utos o na mga palatuntunan man o na mga kahatulan na iyong iniutos sa iyong lingkod na kay Moises. Alalahanin mo, isinasama ko sa iyo ang salita na iyong inutos na iyong lingkod na kay Moises na sinasabi kung kayo'y magsasanggalang, aking pangangalatin kayo sa lahat ng bayan. Ngunit kung kayo'y magsibalik sa akin at ingatan ninyo ang aking mga utos at gawin bagamat nangatapon sa inyo ay nasa kaduluduluhang bahagi ng mga langit, akin niyang pipisanin sila mula roon at dadalhin ko sila sa dakong aking pinili upang patahanin doon ang aking pangalan. Sa verse 10, ang mga itungay ang iyong mga lingkod at ang iyong mga bayan na iyong tinubos sa pamagitan ng iyong dakilang kapangyarihan at sa pamagitan ng iyong malakas na kamay. At sa verse 11, ang sabi dito, O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, pakinggan ngayon ang inyong pakinig, ang dalangin ng iyong lingkod at ang dalangin ng iyong mga lingkod na nagsasayahang matakot sa iyong pangalan. At paginawain mo, isinasama ko sa iyo ang iyong lingkod sa araw na ito at pagkalooban mo siya ng kaawaan sa paningin ng lalaking ito. Amen. Praise the Lord. No, dito makikita natin na ang sabi nga nung marinig niya yung negative na yon na balita tungkol sa mga Hudyo, siya ay nanalangin, At makikita natin sa pananalangin niya, ang ginawa niya po, ito ay intercessory prayer, Na siya ay naroon humingi ng tawad, hiningi niya ng tawad ang kanyang, ang kanyang lahi, ang kanyang mga magulang sa pagsuway sa utos na ibinigay ng Diyos sa pamagitan ni Moises. Kaya ano nangyari? Naroon na sila ay nangalat at nabihag pa. Kaya makikita po natin na, ang sabi nga po, para po tayo unang-una magkaroon ng mind of Christ, makikita po natin kailangan magkaroon tayo ng tunay na compassion. Makita natin yung tunay na, sabi nga po, sitwasyon. Na kapag ito po ay nakita natin na kailangan na merong manalangin, kailangan na merong tumayo to stand between the gap, magagawa po natin yung ginawa ni Nehemiah. Na una siya po ay naroon na umiyak, nag-intercede in behalf of his nation. Kaya sa pagkakataon pong ito, nais po ng ating Panginoon na sa bawat isa sa atin, makita natin, maranasan natin yung kahabagan na yon. Kung kayo po ay naroon na sabi nga po ay update sa nangyayari sa ating bansa, makikita po natin may mga bagay na talagang magbibigay ng kalungkutan sa atin. Hindi lamang sa atin, higit sa lahat sa ating Panginoon, sa ating Panginoon. Kung kaya sa pangyayaring ito, ayaw ng Diyos na baliwalain natin o wag natin itong pansinin, Kung kayo po ay naroon na sabi nga po ay updated, talagang ang kaaway ay gumagawa ng kaparaanan, Pero purihin ng Diyos, kapag po ang mga tunay na lingkod ng Diyos ay mayroong mind to work, walang gawa ang kaaway na magtatagumpay. Amen? Dahil sa panalangin pa lang na gagawin, sa intercession pa lang na ginagawa ng mga, habi nga po ng ating mga magulang, ng ating mga nanay, every dawn watch, ng mga pastor, ng ating mga katatayan, alam natin may ginagawa ang Diyos. Kaya lang po nakakalungkot, dahil wala yung mind to work, nawawala yung compassion, nawawala na ng gana na manalangin, nawawala na ng gana na naroon na umiyak sa ating Panginoon, higit sa lahat para sa ating bansa.
makikita natin na hindi lamang ng time na yon na ang Jerusalem, ang wall ay naroon ng mga bagsak. Maging hanggang sa ating kapanahunan. No? Bagsak po ang mga wall. No? Ano ba ang ibig sabihin ng wall? Yung nagpo-protect. Di ba? Kaya may wall dyan, kaya ka naglalagay ng wall o ng pader sa iyong bakuran. No? Dahil gusto mo yung protection. No? Pero makikita po natin na naroon po na ang proteksyon na yon ay bagsak. Maging sa ating bansa, no? Hindi lamang nung time ni Nehemiah, bagsak ang wall. Kaya ang kaaway ay nakakagawa. No? Nakakalungkot po yung pangyayari doon sa Malacanang nitong nakaraan. No? Pero ang nais ng ating Panginoon, naroon na magkaroon tayo ng tunay na compassion. That we might have that mind to work. No? Yung kaisipan na handang gawin yung kalooban ng ating Panginoon. Pero kung wala po yung compassion, wala yung kahabagan, no? Naroon po na makukontento na lang tayo kung ano ang meron tayo. No? Ay, okay naman ang buhay ko. Wala na akong pakialam sa kanila. Hindi po. Ang isa pong mayroong tunay na mayroong mind to work o may kaisipan na para kumilos o gumawa para sa, sabi nga, kaharian ng ating Panginoon, naroon po na hindi nakafocus sa kanyang sarili. Hindi nakafocus sa kanyang ano lamang, no? Sa kanyang pamilya lamang. Ang kanyang motto sa buhay ay Galatians 2:20. Ano ang Galatians 2:20? I have been crucified with Christ. Nevertheless I live, yet not I, but Christ living in me. The life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Ibig sabihin, tayo po ay naroon, kapag naroon yung kahabagan, naroon po yung pagkamatay natin sa ating sarili. Yung focus natin sa ating sarili. Mawawala yung naroon na pagiging makasarili. No? Mawawala habi nga po, yung espiritu na walang pakialam sa iba. Walang pakialam sa bansa. No? Imbis na manalangin, kasama pa na nagre-reklamo. Imbis na manalangin, umiyak sa ating Panginoon, idulog ang nangyayari sa ating bansa, naroon na sumasama pa doon sa mga tumutuligsa. No? Kaya naroon po, nais ang ating Panginoon, we must have that mind to work. At katulad po ni Nehemiah, paano siya nagkaroon paano nila naranasan yung mind to work? Because they have that compassion. At ang unang binigay, no, ang unang niyang ginawa, because of that compassion, siya ay umiyak, no? Siya ay naroon na nag-mourn, siya ay nanalangin, siya ay nag-ayuno. Amen? No? Kaya po, naroon po, kagabi po, nagkausap nga po kami ni Pastor Ashik, no? Nandoon na napuna, lalo na kapag time ng prayer, talagang mabibilang mo na lang sa daliri. Yung merong compassion, yung merong desire, no? Pero kapag halimbawa kainan, ang bilis, ang dami kaagad. Pero kapag panalangin na, wala na. Kaya po, praise the Lord, meron pong ibinigay na wisdom ang ating Panginoon kay Pastor Ashik. Mamaya po, i-share niya po ito, no, sa ating announcement. No? Kaya ang unang-una, to have that mind to work, we must have that compassion. No? Na nanggagaling na kailangan talaga na tayo ay kumilos. At ang unang kilos na dapat nating gawin ay ang dumulog sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Tayo ay manalangin. No? Iyak natin ang ating bansa, iyak natin ang ating pamilya, iyak natin ang ating mga mahal sa buhay. No? Huwag tayong tumigil. No? Huwag tayong tumigil na sila ay dalhin sa trono ng kalwalhatian ng Diyos sa pamagitan ng panalangin. No po? Kasi minsan, para bang, tagal ko na siya ipinapanalangin eh. Ang tigas pa rin ang ulo niya. No? Wag po yun ang tignan natin. Ang tignan natin ay yung kaluluwa niya na patungo sa kapahamakan. Kapag ito po ang makikita natin, we can have that compassion. No? Mararamdaman natin yung kahabagan sa Kanya. Kaya tayo ay hindi mananawa na itaas siya sa ating Panginoon. Amen? No? Kasi kung titingnan nga, no?
naroon na sabi nga po ay, kung tatanungin mo ang isang tao, no? Walang sino man na gusto niya na siya ay nagkakasala. Di ba? Walang sino man na gusto niya na siya ay gumagawa ng hindi maganda. Pero dahil nga ang kaaway ay naroon pa sa kanyang buhay, no? Ang kaaway ay meron pang hold sa kanya para siyang robot na sunod-sunuran. Kaya nga po ang kailangan sa kanya ay naroon na magkaroon ng kalayaan, no? At ang isang way na para siya ay makalaya una sa pamagitan ng ating panalangin. No, kaya wag po tayong titigil. Hayaan natin na yung compassion na yon na nanggagaling sa ating Panginoon ang mabigay sa atin ng lakas para ipagpatuloy na manalangin sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kaibigan, sa ating bansa, no? Sa ating mga namumuno. Yung iba kasi galit ang nararamdaman, no? Galit ang nararamdaman sa ginagawa ng yung mga nagko-corrupt, no? Yung mga nanloloko, ang nararamdaman nila ay galit. Pero alam niyo po, hindi po galit ang kailangan. Ang kailangan ay compassion. Amen? Katulad po ng ating Panginoong Hesus, no? Nung siya ay nandun sa krus ng Kalbaryo, lahat na ng shame, lahat ng pagpapahiya, lahat ng sabi nga po, pagpapahirap sa Kanya, lahat na ginawa sa Kanya ng mga sundalo, no? Nung mga tao, pinagtawanan siya, may dumura sa sa kanyang mukha. No? Habang siya ay naroon na naglalakad. Meron na kung ano-ano sinabi sa kanya. Pero nagalit ba ang ating Panginoon? Kung tutuusin po, kung talagang galit ang kanyang naramdaman, alam nyo, isang command niya lang sa mga anghel, patay lahat ng mga taong yon. Pero hindi po. Dahil sa gayon na lamang na pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. No? Nahanda ang ating Panginoong Hesus na ibigay ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga po, doon sa Garden of Gethsemane, ano yung naging panalangin niya? Actually, kitang-kita na niya yung hirap eh. No? Kitang-kita niya yung kanyang pagdadaanan. Kaya nga po, anong sabi niya? Father, if it is possible, no? Yung cup na ito, yung pagdadaanan ko to ay wag nang mangyari. Pero ang sabi niya, but not my will, but your will be done. Amen? At sa pagkakataon na ito, nung siya po ay nandun sa krus ng Kalbaryo, pinagtatawanan, no? Naroon na may nagsasabing kung talagang ikaw ang Diyos, iligtas mo ang iyong sarili, no? Kung ano-ano yung mga sinabi sa kanya, ano ang lumabas pa rin sa bibig ng ating Panginoon. Ang sabi niya, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. No? Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kaya ito po yung nais ng ating Panginoon, that burden, that compassion, ang ating maramdaman so that we have that mind to work. Para tayo ay magkaroon ng isipan na laging humahanda na gawin ang kalooban ng ating Panginoon. No? At ang sa number 2, makikita naman natin po ito sa chapter 2 ng Nehemiah. No? After na siya ay naroon na manalangin, no? At sa panalangin niya, makikita natin na ang panalangin niya ay panalangin na kung saan tinatayuan ang pangako ng ating Panginoon. Di ba? Ang sabi nga dito, doon sa prayer niya, sabi niya, Lord, na alam ko na, sabi nga kapag kami nagbalik loob sa iyo, ang mga nagkalat ay titipunin nyo. Alam niyo po ba, yun po ay panalangin hanggang ngayon. Dahil isa sa sign ng muling pagbabalik ng ating Panginoon ay ang muling pagtitipon. No? Yung pagtitipon ng kanyang mga hinirang, yung mga Hudyo. No po? Ito yung isang sign. Kaya ang mga tunay na mananampalataya na may compassion, patuloy itong ipinapanalangin. No? Patuloy itong ipinapanalangin. At dito sa chapter 2, makikita po natin, no? Upon getting the favor from the king, no? Makikita po natin, he planned through God's wisdom. Naroon daw po na, nung siya po ay naroon na nanalangin, at alam niya na ang kanyang panalangin ay sinagot ng Diyos. No?
Hindi siya nanalangin ng, habi nga, basta lang na para bang kumakapa. Meron siyang assurance ng kanyang panalangin ay sinagot ng Diyos. Amen? No? Dahil ang kanyang ipinanalangin ay yung pangako ng Diyos. No? Yung pangako ng Diyos sa mga Hudyo. Alam nyo, gayon din po tayo. If we are praying the promises of God, no? We will have that confidence. Magkakaroon tayo ng confidence, magkakaroon tayo ng katiyakan na ang ating ipinanalangin ay kanyang sasagutin. Amen? Dahil ito ay pangako niya. Ang sabi nga sa kanyang salita, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang kanyang salita ay mananatili magpakailan-kailanman. Kung nais po natin na magkaroon tayo ng katiyakan sa ating panalangin, pray the word of God. Pray the promises of God. Ang ipanalangin natin yung mga yung promises ng ating Panginoon, no? Minsan ang dami-dami natin sinasabi sa ating mga panalangin, no? Paulit-ulit naman. Pero alam niyo po, kapag ang ipinanalangin natin ay ang kanyang mga pangako, kahit paulit-ulitin natin yon, makikita po natin, no? Ito po ay naroon na may kapangyarihan. Dahil ang sabi nga sa kanyang salita, He will not let His word return unto Him void. Hindi niya hayaan na ang kanyang mga salita ay hindi magkaroon ng pagkahabi nga ng katuparan. No? Kaya kapag po tayo ay nanalangin, ang ipanalangin natin yung pangako ng ating Panginoon. Ano ba yung mga pangako niya? No? Lord, sabi nyo, you will supply all my needs according to your riches and glory. Lord, sabi nyo, sa inyong mga latay, ako ay pinagaling nyo na. Lord, sabi nyo, no? Kaya, hayaan natin na sa pagkakataon na ito upang ang ating mga isipan, ang ating mga puso ay magkaroon ng tunay na pananampalataya na ang inyong pinapanalangin ay mayroong kasagutan, pray the word of God. Amen? Pray the word of God. No? Katulad ng ginawa po ni Nehemiah. At dahil alam niya nga na ang kanyang ipinanalangin ay ang mga pangako ng Diyos, alam niya na mayroon siyang pabor na matatanggap. Amen? May pabor siyang matatanggap. May kasagutan siyang matatanggap. No? Kaya ano ang ginawa niya? Dito po sa chapter 2, no? Sabi niya, upon getting the favor from, sabi nga, the king, he planned through God's wisdom and shared the burden and vision. Kasi dito po sa chapter 2, no? Makikita natin, ano? Nakita natin yung pabor ng Diyos, no? Yung kasagutan ng Diyos sa kanyang panalangin. Dito po sa chapter 2, dahil siya nga ay cupbearer, no? Siya ay cupbearer ng hari. Nung isang araw na siya ay naroon na nagdala ng inumin para sa hari. Although naroon na talagang ginawa niya ang lahat na wag makita ng hari yung kanyang kalungkutan, wag makita ng hari na namamaga yung mata niya kasi umiyak siya, no? Nagmourn siya, nag-ayuno siya, no po? Ang ginawa niya talagang, sabi nga, inayos niya yung kanyang sarili. Bago siya humarap sa hari, bago niya ibinigay yung cup na yon na mayroong iinumin ang hari. Pero alam niyo po, because of God's favor, no? Alam niyo po, napansin ng hari yung kanyang kalungkutan. No, basahin natin sa verses 1 to 3 ng Nehemiah, chapter 2. No, ang sabi dito sa chapter 2, and it came to pass in the month Nisan, in the 20th year of Artaxerxes, the king, that wine was before him, and I took up the wine and gave it unto the king. Now I had not been before time sad in his presence. No? Sabi nga, hindi niya pinakita na malungkot siya sa presensya ng kanyang hari. No? At ang sabi dito, yon. Sa Tagalog, ibinigay ko sa hari, hindi nga ako nalungkot ng una sa kanyang harapan. Pero makikita natin dito sa verse 2. Ang sabi dito sa verse 2,
Wherefore the king said unto me, Why is thy countenance sad, seeing thou art not sick? This is nothing else but sorrow of heart. Then I was very sore afraid. At sinabi ng hari sa akin, Bakit ang iyong mukha ay malungkot, dangang wala kang sakit? Ito'y dili iba kundi kalungkutan ng puso. Nang magkagayoy natakot akong mainam. And said unto the king, Let the king live forever. Why should not my countenance be sad? When the city, the place of my father's sepulchres, lieth waste, and the gates thereof are consumed with fire. No? Dito makikita natin sa verse 2, na sabi nga, nakita nung hari yung kanyang kalungkutan. Na ang sabing gano'n ng hari, hindi ito malungkot dahil may sakit ka. Ito ay kalungkutan na iyong puso. No? Makita niyo yung discernment ng hari. No? Makita niyo yung discernment ng hari. Hanggat maaari, ayaw niya makita na siya ay malungkot, pero na-discern pa rin ng hari na sabi niyang ganon, hindi yung kalungkutan na dahil ikaw ay may sakit. Yan ay kalungkutan ng iyong puso. No? At dahil dito, naroon na sinabi ni Nehemiah yung dahilan bakit may kalungkutan ang kanyang puso. At dahil dito, makikita po natin na naroon na siya ay nakatanggap ng pabor. He got the favor, sa verse 4, he got the favor of the king. No? Kaya nung matanggap niya yung favor ng hari, doon sa verse 5, nag-request na siya. No? Nag-request siya na siya ay ipadala sa Judah. No? Nag-request siya sa hari na pwede po bang mag-leave of absence muna ako? Pwede po bang magbakasyon muna po ako? At ako ay pupunta sa Judah. No? Anong reason? Bakit siya pupunta ng Judah? Ang reason ay to rebuild the wall. No? Ang kanyang dahilan para kaya siya pupunta doon sa Judah ay to rebuild the wall. No? Para i-rebuild yung wall. No? Kaya ang sabi nga doon sa 6 to 9, kung babasahin po natin, ang ganda pong basahin. No? Alam niyo po, nung sinabi po na ako yung magtuturo ngayong first Sunday, at may tema nga tayong Nehemiah 4 verse 6, talaga nagpe-pray ako, Lord, bigyan niyo, kayo pang bigay kung ano po yung dapat ituro. No? At nung nakaraan, uumpisa na po akong ipon ng mga verses, ng mga salita ng Diyos na naroon po na mayroong kinalaman dito sa mind to work. Pero alam niyo po, kagabi, bago po ako matulog, pinabasa ni Lord sa akin itong Nehemiah. Nag-umpias na ako dito sa chapter 1, no? Hanggang ako nga po ay umabot ng chapter 6. At dito ko nakita, dito ibinigay ng Lord itong outline na ito, no? Kaya ang sabi nga po ay naroon na, sabi nga, His wish was granted and give him all he needed, no? Sa verse 6 to 9 ng chapter 2, makikita natin na naroon na nung siya ay mag-request ng absence of leave, no? Na siya ay pupunta ng Judah to rebuild the wall, no? Siya po ay pinayagan ng hari, no? Dahil nakita nga ng hari yung kalungkutan ng kanyang puso dahil sa nangyari doon sa Jerusalem. At sa pagkakataon na ito, nung siya ay naroon na, sabi nga ay pinayagan na ng hari, alam niyo po, nag-flow na yung wisdom, no? Nag-flow na yung wisdom sa kanya, na sa pag-alis niya, ano ba yung kailangan niya? Kaya, hindi siya umalis sa harapan ng hari na hindi niya nailatag kung ano yung mga kailangan niya. Kaya ang sabi niya, pwede po bang bigyan niyo ako ng sulat para doon sa aking mga dadaanan, no? Doon sa mga government officials na dadaanan ko, doon sa lugar na kung saan kukuha ko ng timber, talaga lahat na pinaisip na sa kanya ng ating Panginoon, no? Kaya kung babasahin niyo sa verses 6 to 9, nandoon yung mga request niya, no? Yung letter para doon sa mga governors, doon sa mga sa dadaanan niya, no, na may authority, para hindi siya naroon na sabi nga ay papasok sa isang lugar na walang permit, no? Talagang inayos niya
Po, at makikita natin, dahil nga naroon ang pabor ng Diyos, ginrant ito ng hari sa kanya. Amen? At nung pagkakataon na yon, nung siya po ay nagpunta na ng Juda, no? Siya ay naroon na, sabi nga, tinignan niya yung paligid at kinausap niya yung mga, sabi nga po, mga Hudyo sa lugar na iyon. At isinyer niya yung compassion. Isinyer niya yung burden na naramdaman niya to build the wall of Jerusalem. Na kung titingnan natin, yung mga taong nandoon sa lugar na yun, parang kampante na sila. No? Okay na sila na sila'y kinukutya. Okay na sila ay nasa pighati. Pero si Nehemiah hindi. No? Kung tutuusin, dapat si Nehemiah yung okay na kasi nandun siya sa palasyo eh. Nararanasan niya yung habi nga blessing dahil nandun siya sa palasyo. Pero hindi, siya yung nagkaroon ng burden. No? At nung nagpunta nga siya doon sa Judah, dahil doon sa burden na yon, no, siya nagpunta doon with favor na nanggagaling sa Diyos, isinyer niya ito. No? At nung ishare niya ito, doon lang nakita nung mga Hudyo doon sa Jerusalem na sila nga ay nasa kapighatian, na sila nga ay naroon sa kadustaan, na kailangan nilang makaahon, kailangan nilang magkaroon ng proteksyon na nanggagaling sa Diyos. No? Kaya dito makikita natin, he shared his burden to rebuild the wall of Jerusalem. At sa verse 18, makikita natin dahil dito, no? Dahil dito na sila ay nagkaisa, sila ay naroon na sabi nga natanggap din yung burden na yon, yung compassion na yon na naramdaman ni Nehemiah. Ang sabi sa verse 18, they strengthened their hands for this good work. Nagkaroon sila ng pagkakaisa para dito sa napakagandang trabaho na ito na kanilang tatrabahuhin. Amen? No? Kaya makikita po natin, kapag ibinahagi natin yung burden, no? Katulad po ngayon, pinababahagi ni Bishop itong burden na ito, that we, as a J Blue family, must have the mind to work. Kailangan magkaroon tayo ng kaisipan para sama-sama tayong kumilos, no? Para sama-sama tayo na naroon na gumawa para sa kaharian ng Diyos. Hindi yung makontento lang tayo na nakaupo, makontento lang tayo na nakikinig. We have the work to do. Amen. Meron tayong dapat gawin. May tatrabahuin tayo. Amen. Sabihin mo muna sa katabi mo, may tatrabahuin tayo. Sa kabila, may tatrabahuin tayo. Amen. No? May tatrabahuin tayo, kaya tayo narito. Kaya tayo tinawag ng ating Panginoon. Amen? We have the great job to do. We have the great things to do, no? Sabi nga, at ito daw po ay kailangan ng pagkakaisa. No? Kailangan ng pagkakaisa ng trabahong ito. No? Kaya ang sabi nga po, sa verse 20, ang sabi dito sa verse 20, those who did not join for the good work has no portion, nor right, nor memorial in Jerusalem. Sa lahat daw ng hindi makikiisa, sa lahat ng hindi mag-join dito sa good work na ito, ano ba yung good work na ito na gagawin? Rebuilding of the wall of Jerusalem. Ang mga hindi daw makikiisa, ang hindi mag-join sa good work na ito, ang sabi ni Nehemiah, no, they will have no portion or no right or no memorial in Jerusalem. No? Hindi sila magkakaroon ng bahagi sa Jerusalem. No? Wala silang, sabi nga, wala silang memorial. Ibig sabihin, wala silang ginawa para ang Jerusalem ay muling mataas. No? Kaya sa oras na ito, ang nais ng ating Panginoon, let's strengthen our hands. No? Let's work together for the good work na
inilalaan ng Diyos sa atin. Katulad po ngayon, no? Katulad ngayon, ang ating pong church, we are crossing over Mindanao. No? We are crossing over Mindanao. Kaya nga po itong August, pupunta po ang ating mga pastor. Si Bishop, si Reverend Bear, si Pastor Gab, si Pastor Paul. Pupunta po sila doon sa General Santos City para po ipunin, para naroon po na encourage, palakasin, pagpalain yung ating pong mga pastor doon sa lugar na yon, no? Sila Pastor Ching, pupunta po doon ng Cagayan de Oro, no? Si Pastor Ching, no? Kaya we are crossing over Mindanao. At dahil dito, ang nais ng ating Panginoon, we must have that mind to work, no? Ano ibig sabihin nun? Magkaroon tayo ng burden, magkaroon tayo ng compassion, magkaroon tayo ng pagkakaisa. Dito sa crossing over na ito sa Mindanao. Hindi lamang po sila Bishop, no? Ay, kaya na nila yon. Hindi po. Kailangan maging bahagi tayo, no? Maging bahagi tayo sa crossing over na yon. Dahil pagpunta po doon, no? Kanya-kanyang pamasahe, no? At hindi lamang po yon. No, naroon na nagbibigay din sila ng blessing, no? Kaya kailangan po tayo mismo meron tayong mind to work. Ano ibig sabihin yun? Kaisipan na gusto nating makiisa sa crossing over na yon. Sa pamagitan ng pag-share natin ng ating mga mission offering. No? Or, kung tayo po ay hinipo ng Diyos, we can send. No? We can send, halimbawa kay Bishop, dagdag niyo po ito doon sa pamimigay, doon sa mga pastor natin doon. No? We must have that mind to work. No po? Magkakaisa. At kung titignan po natin, sa chapter 3 po, no? Sa number 3, letter C, they work together and do their parts. No? Kung babasahin natin itong chapter 3, makikita po natin na nung kinausap po ni Nehemiah at isinyer yung burden na yon, doon po sa mga Hudyo na nandoon sa Jerusalem, alam niyo po, habiya katulad ng verse 20, they have strengthened their hands, no? To work together doon sa good work na yon, no? To be in that good work. At makikita po natin, kung babasahin natin ang chapter 3, makikita natin ang bawat pamilya, no? Na meron silang ginawa, no? Meron silang ginawa. Halimbawa, kasi, nung binabasa ko po itong chapter 3, talagang parang ang no? Pero ang parang summary po nitong chapter 3, they work together. Kahit sila ay magkakalayo, no? Halimbawa, yung pamilya mo, ikaw ay nakatapat dito sa wall na ito na nabagsak, you have kayo ang pamilya nyo ang gagawa, no? Kayo ang magkakaroon dapat ng initiative na itayo yung wall na yon. Tapos kung ang pamilya mo naman ay doon sa lugar na yon, no? Kung ano yung nawasak doon sa lugar na yon, kayo, ang pamilya mo, ang sama-samang magtayo. Yung mga pintuan na kung saan ay nasunog, sinunog, no? Kung sino yung nakatapat doon sa pintuan na yon, kayo, ang pamilya nyo, ang merong sabi nga ay obligasyon na buuin muli yung pintuan na yun. Amen? Yun po yung nakalagay doon sa chapter 3. Lahat ay nagtulong-tulong. They work together. Bagamat sila ay magkakalayo, no? Pero they work together for the good work of rebuilding the wall of Jerusalem. No po? Kaya katulad halimbawa, yung mga nasa Mindoro, no? Yung mga kapatiran natin, mga pastors natin doon sa Mindoro, sila yung may responsibility na itayo yung mga pamilya na kung saan ay bumabagsak. Hindi na kailangan si Bishop pa ang pumunta doon, no? Kaya pagpunta po doon ni Bishop, every monthly, no, nagga-gathering na lang sila, nagre-rejoice na lang, no? Because they work together. No, ginagawa kasi nila yung kanilang dapat nilang gawin. Amen? Katulad po ng bawat isa din sa atin.
umpisa na natin sa ating pamilya, no? Umpisa natin sa ating pamilya. If we work in our family, kung ano yung parte natin, kung ano yung obligasyon natin na dapat nating gawin, makikita po natin, mahihikayat natin yung ating kasambahay, no? Ang minsan po nakakalungkot, no? Naglukos tong tatay. Anong gagawin ng nanay? Magluloko na rin. Kaya nangyayari sa pamilya, lalong nasisira. Pero makikita po natin, merong po mga pamilya na kung saan, bagamat nagloko yung isa, merong isang tatayo. No? Merong isang tatayo at maninindigan na hindi ko hayaang masira ang aking pamilya. Amen? No? Kaya ano nangyayari? Bagamat merong parang umalis o habi nga, tawag dito, naroon na nag-abandon, pero ang pamilya ay nanatili pa ring matatag at matagumpay. Amen? Amen? No? Isang example po, may isang nanay tayo, inabandon sila ng kanyang asawa. Pero dahil siya ay may pananampalataya sa ating Panginoon, nanindigan siya. Alam niyo po, ang kanyang mga anak intact, ang kanyang mga anak pinagpala ng Diyos. Hindi sabi nga, hindi napariwara. Bakit? Dahil may tumayo, no? Merong nanindigan na naroon na ibuuin yung wall na sinira ng kaaway, no? Kaya ang nais po ng ating Panginoon, we must work according, sabi nga po, doon sa part, ano ba yung part mo, no? Sabi nga, ang nanay, ano ang sabi sa nanay, kasabihan? Ang nanay ano daw? Ilaw. Ano kaya ang source ng ilaw? Ha? Solar? Ano ang source ng ilaw ng nanay sa tahanan? Battery? Na nadidrain? Meralco na ang taas ng singil, kaya minsan napuputulan. Kailangan daw ang source ng ilaw ng tahanan ay habi nga po yung energy, yung power na nanggagaling sa taas. Amen? Dahil ang nanggagaling sa taas na power, na energy, kahit kailan, hindi napuputol, hindi nanghihina, laging malakas ang kapangyarihan nito. Amen? Kaya we must work, no? We must work together. Tulong-tulong, no? Tulong-tulong. Makikita natin, kapag ang isang bagay ay ginawa natin tulong-tulong, napakabilis, no? Mamaya makikita po natin, makikita po natin yung, habi nga, resulta. If we all work together with the mind to work, no? At sa number 4, ito ay sa chapter 4, no? Dito sa chapter 4, dito natin nakita yung yung verse 6, na they work together and they have that mind to work, no? Kumbaga sa kanilang pagtutulong-tulong doon sa chapter 3, makikita po natin na halos nakalahati nila, no? Nakalahati nila yung pagtatayo ng walls ng Jerusalem, no po? Pero dito po sa chapter 4, makikita natin yung mga oposisyon, sina Tobias, si Sanballat, yung mga Arabians, no? Na kung saan dinudusta sila, no? Na sinasabi nila na, nako, paano magiging matibay yan natupok na yan, abo na yan, no? Naroon na kung ano yung sinasabi nila, no? Halos talagang pinipigilan sila nila Sanballat, nila Tobias, no? At yung iba pa na wag ituloy ang pagtayo noong mga walls of Jerusalem. Pero dito sa verse 4, sa chapter 4, makikita po natin na ang sabi nga po dito sa chapter 4, alam ni Nehemiah, no? Alam ni Nehemiah at yung mga Hudyo na pinag-anuhan niya ng kanyang burden na hindi tao ang kalaban. Hindi sila Tobias, hindi sila Sanballat. Kaya hindi sila gumante ng masasamang salita. Bagamat masasama yung salita na
ibinibigay sa kanila yung sinasabi kay Nehemiah, no? Panay mga negative words. Pero dahil alam ni Nehemiah na hindi tao ang kalaban, makikita po natin ano ang kanilang ginawa, no? Sabi nga, they prayed and not bothered by the persecution, no? Sabi nga, to continue to work, to have that mind to work, no? They work hand in hand, and sabi nga, they carried the weapon, no? Dahil alam nila na dito sa chapter 4, makikita po natin ano yung ginawa nila. Maraming persecution, marami ang pumipigil sa kanila sa pamagitan ng buhay nila Tobias, nila Sanballat, no, yung mga Arabians. Gumagawa sila ng paraan para wag matuloy, para wag nilang maituloy yung pagtatayo ng wall of Jerusalem na yon. Pero ano ang ginawa ni Nehemiah at ng mga Hudyo na nakasama niyang nagwo-work hand in hand? Alam niyo po kung ano ang ginawa nila? Nagsakbit sila ng sandata. No? Talagang yung armor, suot-suot nila. No? Yung armor, suot-suot nila. At may pagkakataon pa na, ang sabi dito sa ano, no? Naroon na, sabi nga, to continue to work, they work with their one hand and the other hand carried the weapon. No? Naroon daw po na halimbawa, itong kamay na ito ay gumagawa, yung kabilang kamay naman, hawak-hawak yung weapon. No? Hindi sila tumigil, hindi sila naglupaypay, hindi nila in-entertain yung mga negative. Nagpatuloy sila. Nagpatuloy sila sa paggawa, sa pag-rebuild ng wall. No? At hindi lamang po yun ang kanilang ginawa. Ang ginawa nila dahil sa Tobias, sa Sanballat, talagang gumagawa sila ng kaparaanan na talagang mapahinto sila, no? Ang ginawa po nila, nagkaroon sila ng groupings, no? Nagkaroon ng groupings na merong nagtatrabaho sa araw, no? At sa gabi para hindi sila mapasok ng kaaway, ay merong nagbabantay. No, may nagbabantay paggabi. At sa araw naman, merong nagpapatuloy ng pagtatrabaho. Ano ibig sabihin nun? Yung sa pagbabantay, ito po ay sa pamagitan ng panalangin. No? Ito ay sa pamagitan ng panalangin. Mayroong nananalangin. No? May nagbabantay through prayer, katulad ng ginagawa ng mga intercessors natin. No? They are always protecting us through their prayers. No? Laging pinapanalangin ng mga pastors, laging pinapanalangin ng mga leaders. They are protecting them through prayers habang gumagawa yung mga pastor, habang gumagawa sila bishop, habang humahayo. No? Kaya makita natin yung divine protection ng ating Panginoon. And what is the weapon na sakbit-sakbin nila? No? Ito yung makikita natin sa Ephesians chapter 6, verses 10 to 18. Ano ba yung mga weapon na yon? Na, ang sabi nga ni Pablo, kailangan isuot natin. No? Kailangan isuot natin itong mga weapon na ito every day in our life. Bakit? Dahil ang kaaway, ang sabi nga po, no, the devil is like a roaring lion seeking whom he may devour. Ang kaaway natin, 24 hours yan. Humahanap yan ng pwedeng masila. Humahanap yan ng pwedeng itumba. Humahanap yan ng pwedeng, habi nga, ilumpuhin. Kaya kailangan daw, suot natin lagi yung armor of God. No? Merong inihanda, merong binigay ang Diyos sa atin na armor. No, hindi lang to para sa mga intercessors. Ito ay para sa lahat. Sino dito ang nakakaalam ng armor of God? Taas ang kamay. Yan, kokonti. Kaya yung iba, kinakalabit lang ng kaaway, bumabagsak na. No? Kinikiliti ka pa lang ng kaaway, bumibigay ka na. Dahil hindi natin suot ang armor of God. Tingnan natin, ano-ano ba yung armor of God na yon? Sa Ephesians chapter 6, verse 10. Goy, although wala yan sa ano ko, pero tignan mo yan. Ephesians
chapter 6, verse 10. Isa natin sa 10. Yan. Ang sabi dito, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. No? Sa katapos-tapusay, magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng Kanyang kalakasan. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Isuot daw natin, no? Ang sabi nga nun, mangagbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng dyablo. No? Para daw naroon na anuman yung plano ng kaaway, hindi tayo naroon na, sabi nga po, mapabagsak ng kaaway. No? Dahil tayo po ay sundalo ng Diyos. Amen? Sino dito ang sundalo ng Diyos? Amen. No, bilang sundalo, kailangan lagi tayong nakahanda. No? Laging suot natin yung armor natin. At praise the Lord, dahil ang armor na binibigay ng Diyos sa atin from head to foot. No? Mula ulo hanggang talampakan. Handa. Sabi nga, kumpleto. Kumpleto yung binibigay na armor ng Diyos sa atin. Ang sabi dito, dahil we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Dahil ang kalaban pala natin ay hindi tao, no? Hindi kapitbahay mo, hindi yung mga komunista, hindi yung naroon na mga corrupt people, no? Ang kalaban natin ay weakness in high places. Spiritual being, hindi flesh, no? Kaya ang armor na ibinibigay sa atin ng Diyos na nais niya na isuot natin lagi ay spiritual. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadiliman, ito sa kasanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. No? Kaya makikita natin, hindi tao ang ating kalaban. Amen? Kaya kapag alam natin na hindi tao ang ating kalaban, kahit na ano pa ang gawin, halimbawa ng kapitbahay mo, o nung asawa mo na pang-iinis sa iyo, panggagalit sa iyo, no? Hindi ka magkakaroon ng galit sa kanya. Dahil alam mo, hindi siya ang kalaban mo. Amen? No? Hindi siya ang kalaban mo. Hindi yung espiritu na nagkokontrol sa kanya. Amen? No? Kaya ang sabi nga, ay naroon na, naalala ko noon, nung kami po ay nasa Mindoro, meron po kasing mga ampon, no? May mga pinatitira po kami sa church. Merong isang matanda, taga-Baku yun eh. Naroon na pinatira namin doon, no? At ang meron nagsabi na, naku, ano yan eh? Anong tawag to? Aswang yan eh. Habing ganon, no? Aswang daw yung matandang yon, no? Taga-ano. Meron nagsabi na no? Ako naman sabi ko, hindi tao kalaban natin, no? Kahit sabihin pa aswang yan, tao yan, no? Yung espiritu ang nagko-control, pero siya tao yan na kailangan niya ng kaligtasan. Amen, no? Kaya although naroon na every time na nag-intercede kami, nagpe-pray kami, no? Talagang minsan nararanasan namin na merong mga lumalagabog, no? Pero praise the Lord, we have won the battle. Amen? No? Naroon na yung matandang yon talagang nagsuko ng buhay niya sa ating Panginoon at nakalaya doon sa espiritu na nagkokontrol sa kanya. Amen? No? Na minsan naalala ko noon, nagpe-pray kami, no? Kasama ko noon si Sister Rosie, nagpe-pray kami, no? Habang nagpe-pray kami, talagang ano namin sa labas, umaano yung mga dahon, no?
Meron pang time, nandun kami sa kusina, nagpe-pray kami, talaga naramdaman namin, may gumanon doon sa, sa pinaka-wall, na kung saan nandun kami. Kaya, dineclare ka agad namin yung victory. In Jesus' name, amen. No? Praise the Lord. Kaya, sabi nga po, hindi tao kalaban natin. No? Kaya nga po, ang sabi nga nun, we must wear the whole armor of God. No? At ang sabi pa dito, wherefore, ang sabi sa 13, wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw ng masama, at kung magawa ang lahat ay magsitibay. No? Para daw, kasi may battle nga eh. May battle tayo eh. No? Hindi tayo naroon na sabi nga ay kailangan magpa-easy-easy. Dahil meron tayong pakikibaka sa mundong ito. No? At sa pakikibaka natin sa mundong ito, hindi tao ang ating kalaban, kundi mga spiritual wickedness in high places. No? At praise the Lord, alam niyo yung may mga gift of vision, no? Yung may mga gift of vision, yung may nakikita sila habang nagpe-pray or ano, no? Ito ibinigay din sa inyo ng Diyos para magkamit sa pakikipaglaban. Hindi ito binigay sa inyo para magmalaki kayo o ipagmalaki ito. Ito ay ginagamit para, sabi nga po, maggamit sa pakikipaglaban. No? Para, sabi nga po, hindi tayo parang sumusuntok sa hangin. No? Mahirap po kasi eto yung kalaban mo, suntok ka ng suntok dito. Anong nangyayari? Pinagtatawanan lang tayo ng kaaway. No? Kaya, kung kayo may gift of vision, use it. No? Use it. Ang sabi yan dito, no? Stand therefore having your loins girded about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Ang sabi sa verse 14, magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis ng katotohanan, na may sakbat na baluti ng katwiran. No? Unang-una daw, ang sabi nga noon, yung belt of truth. No? Yung belt of truth at breastplate of righteousness. Kailangan daw pala ang maipantakip natin sa ating mga dibdib, no? Ano ba ang nasa may dibdib natin? Ang ating puso, no? Ang dapat daw itakip natin dito ay yung breastplate of righteousness. Yung katwiran na nanggagaling sa ating Panginoon. Katulad ng paninalangin natin kanina. Hindi yung katwiran natin, no? Kundi yung katwiran na nanggagaling sa ating Panginoon. And what is the belt of truth? No? Yung belt of truth, ano ibig sabihin ng belt of truth? No? Ito yung salita ng Diyos, yung katotohanan. Kailangan daw i-bigkis natin. No? Sino dito ang nagsuot ng belt na hindi niya inilak? Sino dito ang nagsuot ng belt na basta lang isinakbit niya sa ano niya? Kaso maluwag yung pantalon. Nagamit ba yung function ng belt? Hindi, di ba? Para hindi ka mahubaran, para hindi ka naroon na, sabi nga, makita yung kahihiyan mo, no? Naroon na isuot mo yung belt of truth, no? Ibig sabihin, talagang ibigkis, nakatali. Hindi kailangan itong naroon na maluwag, nakabigkis ito. Walang iba kundi ang salita ng Diyos, no? At sakbat ng baluti ng katwiran. And your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Na yung paa daw natin, lagi natin isuot yung sapatos na ang gustong puntahan ay sa gawain ng Panginoon, sa pagpapahayag ng kanyang salita. Hindi doon kung saan-saan na ikapapahamak mo, no? Kailangan daw lagi natin yung suot, no? At ang sabi pa dito, above all taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Bukod dito ay taglayin nyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang papatayin nyo sa lahat ng niningas na sulugi ng masama, no? Meron daw kailangan, gamitin daw natin yung shield of faith. Saan ba nakalagay yung shield?
Saan nakalagay yung shield? Ha? Sa? Dito, no? Bakit kaya dito? Ha? Panangga. Tsaka, kaya ito ginamit kasi hindi ito steady. Ibig sabihin, pwede mo siyang igalaw. Pwede mo siyang naroon na, sabi nga ay, kung dito yung palaso ng kaaway, pwede mo siyang iganon, ipansalag, no? Pag sa may harapan mo, ganon, na igagalaw mo, no? The shield of faith, no? Yung pananampalataya mo, no? Na ikikilos mo, na isasagawa mo. Because faith without action is dead. Yung iba, halimbawa, fiery darts of sicknesses, no? Yung palaso ng sakit at karamdaman. Yung faith niya dito lang. Ayaw kumilos. Nandito yung palaso ng sakit at karamdaman. Ano nangyayari? Imbis na masalag niya, nandito lang siya, tumatama sa kanya. Kaya ano nangyayari? Ayun, bagsak sa sakit at karamdaman. Pero kung ang shield mo ay kumikilos, no? In action, may action, walang magagawa ang kaaway sa atin. Amen? Praise the Lord. Ano pa? Ang sabi dito, and take the helmet of salvation. Isuot daw natin ang helmet of salvation. Ano ba ang tinatakpan ng helmet? Ulo. Ano yung nando sa ulo? Ha? Utak. Ano yung nasa utak? Isipan. No? Yung thoughts natin. Kailangan daw naroon na yung helmet of salvation ay naroon na laging nakatakip dito. No? Yung helmet ng kaligtasan. Na ibig sabihin, no, hindi ka pwedeng, kasi alam niyo po, kung titingnan natin sa 2 Corinthians chapter 4 yata or 10, ang unang battle natin nasa isipan. No? Kapag sa isipan, natalo tayo, bababayan sa ating puso. At pagbaba niyan sa ating puso, ilalabas natin yan sa pamagitan ng ating salita, sa pamagitan ng ating kilos. No? Kaya makikita natin ang isang tao na talunan through his mouth. Sa pamagitan ng kanyang mga salita. Kapag ang mga salita niya ay panay negative, ibig sabihin, talunan siya. Natalo siya sa isipan niya, bumagsak sa kanyang puso, inaksyon niya. No? Kaya kailangan, sa isip pa lang daw natin, laging nakasuot yung helmet of salvation. No? Diba? Ang sabi doon sa Romans chapter 12 verse 2, no? We must renew our mind, no? Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Kaya kailangan yung mind natin, no? Nakatakip yan ng helmet of salvation. Yung helmet ng kaligtasan. Ano ba ang kaligtasan? Ang Word of God. Sa Word of God tayo magkakaroon ng tunay na kaligtasan. Kaya kapag ang ating mga isipan ay nakatakip lagi ng katotohanan ng salita ng Diyos, no? That there is no weapon against you that can prosper, no? Walang magagawa ang kaaway. Dahil sa isipan pa lang ay talo na siya, no? Pero kapag ang isipan natin ay, naku, nakulam yata ako. Naku, nabarang yata ako. Naku, mararamdaman mo nga yan. No? Pero kapag ang isipan natin, we know that we have the victory through our Lord Jesus Christ, walang magagawa ang kaaway. Amen? No? Kahit na ano pa yan. No? Just declare that Jesus is Lord over your head. Jesus is Lord over your mind. Si Jesus ang Panginoon ng isipan mo, hindi yung sakit at karamdaman, hindi yung pagkatalunan, hindi yung kahirapan. No? Ang nagahari sa isip mo ay ang ating Panginoong Jesus. Ang sabi sa Bible, every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord for the glory of God. Amen? Kapag ang ating mga isipan, si Jesus ang Panginoon, walang idideklara yan, kundi ang mga salita na nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Amen? Amen. Amen. At ang sabi pa dito, no?
And the sword of the Spirit, which is the word of God. No? Ang atin daw sandata ay ang salita ng Diyos. No? Ito yung weapon natin. No? Ito yung pwede mo ipang, sabi nga, the word of God is like, sabi ganon, ito ay isang tabak na magkabila ang talim. Hindi ito parang kutsilyo na isa lang ang talim. Ang salita ng Diyos ay magkabila ang talim, kaya napaka-makapangyarihan ito. No? Kailangan ginagamit natin ito. No? At ang sabi dito sa 18, praying always with all prayers and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. No? Kaya makikita natin yung armor na pinasosuot sa atin ng Panginoon. Kailangan to, hindi lamang kapag magpe-pray ka, no? O yun naroon na makikipag-battle ka. Ay, suot ko muna yung ko kasi may pagpe-pray kami ng deliverance dun eh. Hindi po, kailangan araw-araw, paggising natin sa umaga, no? Magpasalamat tayo sa bagong buhay, magpasalamat tayo sa Panginoon, magpasalamat tayo sa whole armor of God. Kailangan isuot natin to by faith. Lord, sinusuot ko po ang helmet ng kaligtasan. Ingatan niyo po ang aking isipan. Huwag ito makapag-isip ng laban sa inyo. Hayaan niyo po ang Philippians 4:8 ang manguna dito. Ano sabi sa Philippians 4:8? Sino Philippians 4:8. Sino ang nakakaalam? Philippians 4:8. Naku, wala tayong sandata. Whatsoever things are true, whatsoever things are honest. Yan, tingnan natin, no? Philippians 4:8. Iyan ang mga, Goy. Ito daw yung lagi nating ilagay sa ating isipan, no? Finally, brethren, whatever is true. Ano ba ng bagay daw na totoo? Whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any moral excellence, and if there is any praise, dwell on these things. Sa King James Version. Sa King James Version, ang sabi nga noon, we must think of these things, no? If there be any virtue and if there be any praise, think of these things. Yun daw ang dapat nating mga isipin, no? Isang paraan yon para mabantayan natin yung ating isipan, no? Isang paraan yan ang pagsuot ng helmet of salvation, Philippians 4:8. No, kaya ilagay niyo yung lagi niyo yung tawag dito, i-meditate, no? Yung Philippians 4:8. Ano ba example nito? Ano example nito? Alam niyo, may tinuro sa akin ng Panginoon. Siguro na i-testify ko na to sa inyo, no? Nung ang Proverbs 3, 5, and 6 ay naging totoo sa aking buhay. Dati, kabisado ko lamang. Pero ito ay naging rema, naging buhay, naging bahagi na ng buhay ko, ang Proverbs 3, 5, and 6. Ano sabi sa Proverbs 3, 5, and 6? Proverbs 3, 5, and 6. Parang mga bubuyog. Lakasan natin. May power. Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart. Lean not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your path. No? Dati, kabisado ko lang yan. Pero dumating ang isang pagkakataon na naging totoo. Naging bahagi ng buhay ko ang Proverbs 3, 5, and 6. Sa paanong paraan? Maaaring yung iba, narinig na yung testimony kong to. Nanghiram ako ng suklay kay Bishop. No? Pagkasuklay ko, hindi ko na alam kung saan ko inilagay. Bigla-bigla, sabi ni Bishop sa akin, Ma, yung suklay. Naku, hindi ko na alam. No? Ay nakita ko parang medyo nagalit si Bishop. No? Alam niyo po,
naging totoo sa akin yung trust in the Lord with all your heart. Bigla po ako nag-pray, Lord, Holy Spirit, ituro niyo naman po sa akin, nasaan yung suklay? Hindi ko matandaan, hindi ko alam kung saan ko nailagay. Alam niyo po, nung sabihin ko yon, ipag-pray ko yon, kahit po ako, nagulat ako, automatic, tumayo ako, nagpunta ako doon sa lugar kung nasaan yung suklay. No? At praise the Lord, nagkaroon ako ng kagalakan, naibalik ko yung suklay kay Bishop. Tapos, may pagkakataon pa, merong isang kabataan doon sa church. Paglabas ko doon sa church, kasi doon kami nakatira doon sa likod, paglabas ko, nakita ko, lakad ng lakad, ikot ng kiikot, nakasimangot, no? Galit na galit. Sabi ko, bakit? Sabi ko, halika nga dito. Sabi ko, bakit ganyan ang mukha mo? Parang yung hari, no? Bakit ganyan ang mukha mo? Bakit parang anong-ano? Sabi niya, kasi po yung notebook ko eh. Alam ko, nilagay ko lang dito, hindi ko makita eh. Nandun pa naman yung teachings ko eh. No? Ganun na ganun. Hinalughog ko na po lahat, hindi ko makita eh. Sabi ko sa kanya, ganito gawin mo. Umupo ka muna dyan. Manalangin ka. Hilingin mo sa Santong Espiritu. Ituro sa'yo. Alam niyo po, tapos ko sabihin yon, pumasok na ako doon sa likod, sa bahay. Maya paglabas ko, nakita ko nakangiti na. Nakita na niya yung kanyang hinahanap. Kaya alam nyo, magmula po nun, sabi ko, Lord, talagang totoo pala yung in all our ways, acknowledge Him and He will direct our path. Kahit pa naghahanap ka lang ng karayom, acknowledge Him. Kasi minsan, ina-acknowledge lang natin ng Diyos kapag malaki yung problema. Pero pag medyo kaya ko pa ito ipangutang. Kaya ko pa yan. Pero pag hindi na, Lord, tulong. Pero sabi nga, sa maliit na bagay pa lang, acknowledge Him and He will direct your path. Amen? No? Kaya nga po, sabi nga po, napakahalaga na ang salita ng Diyos ay maging bahagi ng buhay natin. At alam nyo, ang isa pa sa nakita ko, no, meron tayong ugali kasi na kapag meron tayong hinahanap, meron kaagad tayong suspect. Sino dito yung meron ganong na may suspect ka kaagad? Kung sino ang kumuha ng hinahanap mo. Sino dito ganon ang ugali? Ayan. Alam niyo ba na kasalanan yon? Kasalanan yon. Kahit sabihin pa na totoo ang suspect mo. No? Pero kasalanan pala yon. Bakit? Dahil tayo ay nambibintang. Hayaan natin na ang Diyos ang mag-reveal. No? Dahil kapag naroon na tayo ang naroon na na sabi nga ay nagbintang o nag-judge ka kaagad, nagkakasala tayo. Di ba? Nagkakasala tayo. Kaya kapag may mga bagay na tumahimik tayo, manalangin tayo. No? Manalangin tayo. At makikita naman natin, katulad ng sinabi niya, He will direct our path. Ituturo niya sa atin. No? Ituturo niya sa atin kung ano yung, sabi nga, yung hinahanap mo o kung ano man yung kailangan mo. At bago dito, makikita natin, doon sa whole armor of God, ano yung pinasusuot sa atin? Tapos, sword of the Spirit. No, makita natin from head to feet ang ating armor. May isang parte ng buhay natin na walang binigay na takip. Hindi mo pwedeng takpan. Ano kaya? Anong bahagi ng katawan natin ang walang takip do sa armor na yon? Ha? Ano? Hindi, sa mata, yung helmet eh. 'Di ba? Ano kaya? Sa bibig, kasama yung sa helmet. Ha?
Sa likod. Bakit kaya walang takip ang likod? Hindi nilagyan ni Lord ng armor, yung likod natin. Sino ang nakakaalam? Ha? Ha? Wala sa likod ang kalaban, nasa harap. Ano pa? Bakit kaya walang takip yung likod natin? Doon sa armor na ibinigay. Kala ko, Lord, whole armor. Ha? O, sino nakakaalam? Sige, tayo kayo para ma-exercise yung ano nyo. Kanina pa kayo nakaupo. Ha? Alin? Si Lord ang nasa likod. Ano pa? Ano kaya? Alam niyo ba kung bakit? Ha? Kapag suot natin yung whole armor of God, hindi ka tatakbo. No? Lagi kang pasugod. Hindi ka paurong. No? Kasi pag paurong ka, pwede kang anuhin sa likod. Pero ang isang mananampalataya, ang isang sundalo ng Diyos, kapag suot mo lahat ang whole armor of God, hindi ka tatakbo. Hindi ka susuko. Lagi kang pasugod. Kaya ano mangyayari? Sino ang tatakbo? Sino ang lalayo? Ang kaaway, hindi tayo. Amen? Amen. Kaya walang takip yung likod kasi walang sundalo ng Diyos ang tumatakbo o sabi nga nagre-retreat. Laging lumalaban. Amen? Sabi nga ay, ano yung kanta natin? Ano yung kanta natin? Maging yung palakpak natin, meron pala yung power. No? Kaya yung mga tamad pumalakpak, yung tamad magtaas ng kamay, ay gamitin nyo. May power ang lahat ng yan. Amen? May power yan. Amen. At, praise the Lord. Ano na ba tayo? Yon. Nandito na tayo sa pinaka-climax natin. No? Sabi sa verse 19, the work is great. No? Anong chapter ba tayo? Chapter 4, verse 19. Napakalaki daw ng work na kailangan nating gawin. Kaya inahanda tayo ng Diyos. No? We must have that mind to work. We can have that mind to work if we have that. Ano yung number one? Number one, we can have that mind to work if we have compassion. Number two, we can may have the mind to work if we have the wisdom that is coming from God. If we can have that mind to work if we work together. Number four, we can have that mind to work if we know our enemies. And if we know that we have the armor of God. Amen? At ang pinaka-conclusion na ito, ang sabi nga, nothing stop those who have the mind of God. Walang pwedeng magpahinto. No? Sabi sa verse 20, God shall fight for us. Nothing stop them to do the work of God. Walang pwede mag-stop. No? Kaya nakita nyo nga si Bishop, sabi niya nga kahit siya, nagtataka siya, no? Hindi siya makaramdam ng pagod. No? Kung titignan mo yung kanyang ginagawa, ikaw mismo parang mapapagod ka na No? Pero mo, pupunta ka doon, ikaw magdadrive, napakalayo, tapos pagdating mo doon, ikaw pa magtuturo. Pagkatapos mo doon, alam niyo po, meron pong parang pag-aaral na ginawa na yung palang pagpipreach. Ang isang oras pala ng pagpipreach para itong 8 oras ng pagtatrabaho. No, yun daw po pala ang katumbas. No? Pero, if you have that mind to work, kapag meron kang kaisipan na nais mong gawin kung ano ang kalooban ng Diyos, hindi ka mapapagod. Bakit? Dahil ang puso mo ay mapupuno ng
kagalakan, ng joy. At ang joy, ano sabi sa joy? The joy of the Lord is our strength. No? Ito yung magbibigay sa atin ng kalakasan. At sa chapter 6 ng Nehemiah, makikita po natin na, ang sabi nga, alam nyo, ang laki ng wall of Jerusalem na bumagsak. Pero, dahil ang lahat ay may mind to work, alam niyo po kung ilang araw lang nila nagawa. Ilang araw na natayo ang lahat ng wall na yon, maging ang mga pintuan na nasunog, napalitan lahat, ang mga wall na itayo lahat. Ilang araw nagawa. Sa palagay nyo? Idea. Ay, ang sarap pong basahin. Kagabi lang talaga ako parang naging interesado dito sa Book of Nehemiah na ito. No? Alam niyo kung ilan? 52 days. Natapos nilang itayo ang wall of Jerusalem. Lahat ng mga nasunog na pintuan, napalitan nila because they have the mind to work. Amen? Napapadali ang isang gawain if we have that mind to work. At ang pinakaano pa dito, ang sabi sa verse 16, natapos sila to ng 52 days, at ang sabi dito, they saw that this is the work of God. At dahil dito, namangha ang mga tao, namangha sila Tobias, sila Sanballat, yung mga nagpe-persecute, at ang sabi nila, ito ay gawa ng Diyos. Amen. Ang Diyos ang maluluwalhati, hindi ang tao. Amen. If we have the mind of God, a mind to work, no? Ang resulta, maluluwalhati ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Isang pahabol na patotoo. Hindi pa po, wala pa pong church itong lugar na ito. Ang lugar pong ito, baku-baku siya. Ganon-ganon. Hindi siya yung patag. No? Ito pong lugar na ito, hindi yan patag. Talagang, pag ganon-ganon siya. No? Lalo na yata yun dito. Yung banda ritong lugar. May mataas dito. Na ano. Magkakaroon po kami ng first year anniversary ng gawain sa lugar na ito. Hindi pa po Jesus be lifted up, pero may Sunday service po. Nagsa-Sunday service kami diyan sa clubhouse, no? Yung dinadaanan doon. At nung time pong yon, siyempre nagana na ng preparation, bigla po nangusap sa akin ng Panginoon, doon kayo sa lote, mag-anniversary. Dito daw kami mag-anniversary. Itong lugar na ito, ano-ano pa, no? Hindi siya patag. Parang mahirap anuhin. Mahirap puntahan. Pero dahil ang Diyos ang nagsabi, no? Nagkaroon ako ng burden, sabi ko, Lord, hindi pa ayos yung lugar eh. Pero ang sabi ng Diyos, doon kayo mag-anniversary. Kaya alam niyo po, dahil alam ko na ito'y boses ng Panginoon, sinabi ko kay Bishop, no? Sabi ko pa, doon tayo mag-anniversary sa lote, no? Kahit mag-ano lang tayo, mag-tent lang tayo, pero doon tayo mag-anniversary. E di, pagkatapos po nun, sinabi na rin namin doon sa mga leaders, yan, sila Kuya Ferdy, ang saksi, no? Doon sa kapangyarihan ng Panginoon. At dahil po dito, alam nyo, nung kami po ay bago-bago pa dito, nung nilipat po kami dito ng Panginoon, mula Mindoro, papunta dito, ang isa po sa ginawa namin ay evangelism. Ang isa sa inaanohan namin ng evangelism ay ang Paranaque. Nakapag-feeding po kami dyan na mahigit 500 na bata, no? Nagpapakain kami, no? Binibigyan pa namin ng t-shirt. Sino dito yung mga sila nanay? Naabutan niyo, Nanay Tess, na nagbigay pa kami ng t-shirt na meron nakalagay. Ano yung nakalagay? Doon sa t-shirt?
May nakalagay, kasi sponsor yun ng kapatid ko noon na ano. Yung court doon, di ba, napupuno ng mga kabataan. Yun po yung way ng ano namin noon, evangelism, no? At isang araw, sabi ko doon sa ate ko, kasi ang pinaka-main sponsors kasi ng mga gawain na, kami po sa Mindoro pa, hanggang sa malipat kami dito, ang isa sa nag-sponsor talaga sa mga gawain ay ang mga kapatid ko na nasa US, no? At minsan, sabi ko doon sa ate ko, sabi ko, Ate Glenda, i-post ko na yung mga, yung mga picture. Yung mga picture ng feeding doon sa Parañaque, tignan nyo na. Alam nyo, nang tinitignan po ng ate ko yung hindi ko lang kung Friendster pa ba yun o wala pa yatang Facebook mo, parang Friendster pa, no? Nung tinitignan niya yung tinitignan niya yung mga pictures nung feeding doon sa Parañaque, sumilip yung bayaw ko, tinignan din. Alam nyo, nung tinignan ng bayaw ko yung mga pictures, nangusap ang Panginoon sa kanya. Yung kanyang sahod ng isang buwan, ay ipinledge niya. No? Kinausap siya ng Panginoon na ang buong sahod niya, $2,000 plus yun, ay i-pledge niya sa gawain dito. No? At alam niyo, nung sinabi po yun ng ate ko sa akin, sabi ko, praise the Lord, may kit 100,000 yun. Sabing ganun. Mag-a-anniversary kami. Sabi ng ate ko, pwede niyong gamitin yun. Ang plano dito, tent lang. Bigla pong binigay ng Panginoon sa akin si Kuya, ano pa ito? Romy. Yung merong may punerarya. Si Kuya Romy, nag-iipon siya ng dollars. No? Kinausap ko po siya, sabi ko, Kuya, mapapahiram mo ba ang church? Mapapahiram po ba kami ng 100,000? Sabi ko ganun. Para mapagawa lang yung kasi doon tayo mag-anniversary doon sa lote, walang-wala man lang kahit anong structure. Mapapahiram niyo po ba ako ng 100,000? Tapos, sabi ko, pag binalik ko po yun sa inyo, dollars. Sabi niya, maganda yun ah. O sige, sabi gano'n. Kaya, binigyan po ako ng 100,000. Noong time pong yun, ilang araw na lang, anniversary na lang. Tinawag ko po ang mga tatay. Yan, sila Kuya Perdi, tsaka ibang mga katatayan. Sabi ko, kaya po ba natin for 10 days, makapagpagawa tayo dito ng structure? Kasi dito tayo mag-anniversary Alam niyo po, katulad ni Nehemiah, nung i-share niya yung burden, no? Nagkaroon ng joy yung mga tatay po, ay opo, kaya po natin yan, kaya po. No? Kaya alam niyo po, for 10 days, nakapagpatayo po dito ng structure. Ilang span, Kuya? Hanggang dyan, Oo, parang hanggang dyan, ang nagawa natin na, at hindi lamang po basta kahoy, bakal. Amen? No? Tapos yung dito, ng lupa, ang bilis. Ang mga nanay, sila nagluluto. Yung mga tatay talagang makita niyo yung joy. Before 10 days yata, basta 10 days lang yata yung Kuya, di ba? Talagang sabi ko nga, grabe. No? Nagkaroon ng structure dito. May stage. Merong bakal. May yero. No? And that is the work of God. Kaya makikita natin, if we have that mind to work, may pagkakaisa, no? Talagang grabe po yung joy ko noon. Pag nakikita ko sila Kuya Perdi noon, talagang tulong-tulong, no? Yung mga nanay, sila nagluluto, no? Walang imposible. At yung dapat na gawin ng mahabang panahon, sandali lang, 10 days lang, no? Bakal pa. Kaya po yung ating mga yan, bakal po ang loob niyan. No? Ganong katatabang bakal ang inilagay na parang poste. No? Kaya makikita natin, if we have the mind to work, no, sa maikling panahon, makikita ang kalwalhatian ng Diyos. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Last testimony, yun nangyari po sa Virginia. Nung kami po ay nagpunta ng Virginia, for almost 1 month lang, no?
may pinakita rin po ang Panginoon doon, if we have the mind to work. Ang gawain po doon ng Sovereign God International, no? Minementoran po kasi yun nila Bishop, no? Ay naroon na pagpunta po doon, ang isang mission namin ay tulungan sila. Sa pagkakataon na yon, sila ay lumipat ng place. At ang nilipatan nila, parang warehouse siya. Kasi doon naman, wala naman yung mga building na ano eh. Kung titingnan nyo sa US, parang mga warehouse lang eh. No? Pero ang nilipatan nila, kasi yung pinakapastor, si Pastor Allen, may vision siya. At saka yun nga, lahat ng inaano niya ay sinasabit niya kila Bishop, no? Talagang naroon yung go signal. Kaya pagdating doon, tinulungan, no? Nagtutulungan. Nandun din si Bishop Bear, senados ng, kabanatuan, no? 3 lang sila. Alam nyo, ang laki nung nung parang warehouse na yon, no? 3, parang kumbaga 3 ganito, no? 3 ganito ang laki. At kung titignan mo physically, walang kaayusan. Walang kaayusan. Pero dahil si Pastor Allen, si Bishop Bersenados, si Bishop Leo, meron silang mind to work. Magugulat po kayo. No? Kasi yung mga katatayan naman doon, hindi naman laging libre katulad ng ibang tatay dito na pwede mong yayain o patulungin. Hindi po. No? Sila lang yung talagang parang full-time na pwedeng mag-ano. Minsan umaalis si Bishop, sinusundo siya, 7:00 pa lang ng umaga, silang 3 lang ang gumawa dun sa lugar na iyon. No? Because they have the mind to work. Alam niyo po, ang sabi nga ni Pastor Allen, kasi si Pastor Allen, ang naging trabaho niya doon ay nagre-repair siya ng mga bahay, no? Kilala na siya doon. Kung babasihan daw yung pag-aayos na ginawa nila doon sa lugar na iyon, doon sa regular na pagkokontrata niya, it will take 3 months para maging maayos yung lugar na iyon. Pero alam niyo po, 3 lang sila na halos full-time. It takes them wala pang 1 buwan. Kung napapanood nyo yung live minsan ni Bishop nung nandun sila, no? Na habang gumagawa sila, nagsasayawan sila, nag-aano silang 3. Ay grabe, mamamangha ka, kahit ang mga kapatiran doon. Kaya lalong nagkaroon ng, sabi nga, lumakas yung pananampalataya. Marami po against sa paglipat doon sa lugar na iyon. No? Dahil alam nila magastos, alam nila na naroon na mahirap, pero malapit lang yung pinanggalingan nila. Pero nung makita nila, yung naging resulta, wala pang 1 buwan, napakaganda. No? Alam niyo po, makikita natin, na ibigay ang glory sa ating Panginoon. Amen? Ang dapat na mahabang matapos, nagiging madali. Kasi they have the mind to work. Maging ang bawat isa po sa atin, if we have that mind to work, no? Kung mayroon tayong kaisipan na gusto nating gawin, kung anong kalooban ng Diyos, kung anong ipagagawa sa atin ng Panginoon, no? We have that burden. No? Lalo na ngayon, we are crossing over sa Mindanao. No? Wala pong mahirap para sa ating Panginoon. Amen? Hindi lamang ang General Santos ang pwede nating i-possess. No? Hindi lamang ang Cagayan de Oro. Nagbubukas yata ang anong lugar yon? Merong iba na nagsasabi pa. No? And by September, babalik po kami ng Bohol. Dahil na-invite si Bishop na mag-speak doon sa anniversary ng isang malaking church. No? Mas mapapadali yung possessing the land natin. Amen? Dahil marami nang hinanda ang Diyos. Marami nang binuksang pintuan ng ating Panginoon. Ang gagawin na lang natin, we must cross over and possess the land by having a mind to work. Amen? Kaya sa oras na ito, na-catch up ba natin? Nakita ba natin kung paano tayo magkakaroon ng mind to work? At ang nais ng Panginoon, let's do it. Let's bolt in. Amen? Para makita, lalong maitaas,
lalong madakila ang ating Panginoon. Amen? Amen. Tumayo tayong lahat. Praise the Lord. Ituloy niyo po yung pagbasa sa Book of Nehemiah. Nakaka-excite po pala, no? Dati, hindi ko gaanong napapansin ang Book of Nehemiah. Pero nung nabasa ko to, excited ako no? Yung hanggang chapter 6, sadali lang. Pero punong-puno ng revelation. Punong-puno ng kapahayagan. Amen? Praise the Lord. Yumuko tayong lahat at pumikit. I'm calling all the ating mga worshipers. Nasaan ang ating mga mang-aawit? Hallelujah. Sa oras na ito, as we humble ourselves unto the Lord, patuloy tayong magpakumbaba sa ating Panginoon. Kung noong mga nakaraang araw, wala tayo ng kaisipan na maging kaisa sa paggawa sa mga vision na ibinibigay ng Diyos sa pamagitan ni Bishop. Sa pagkakataon na ito, let's pray to God, Lord, give us the mind to work. Hayaan niyo po ng aking isipan ay magkaroon ng isipan na laging maging handa na piliin ang maging bahagi sa dakilang plano ng Diyos sa Jesus be lifted up. Upang ang katotohanan ng pangalan na ito ay mangyarit maganap, maitaas ang pangalan ng ating Panginoon. Let's all bow down. Pasyasat tayo sa ating Panginoon. Awitin natin yung awit, siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko. Sa mga kasalanan, sa mga paghahadlang, sa hindi ko pagsunod, sa hindi ko pagiging bahagi, sa vision na nais nyo na maganap sa pamilyang ito ng Jesus be lifted up. Let's continue to seek God's forgiveness. Let us seek God's presence in our midst today. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Misa pa siya sa atin mo, Jesus. Siya sa atin, Yes, Lord. Jesus, Continue to search our ang hearts, O God. puso ko. We want to have the mind to work, O God. Sa This is our prayer, Lord. kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Malapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat. Malapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Yes, Lord, salamat po, Panginoon.
Bagamat kami po ay hindi karapat-dapat, Panginoon, ngunit tinawag at pinili niyo ang bawat isa sa amin. Salamat po, Diyos, sa inyong kahabagan. Salamat sa inyong kaawaan. Tunay nga, Diyos, wala po kaming may pagmamalaki. Ngunit sa pagkakataon na ito, Panginoon, katulad po ng aming narinig, nais po namin magkaroon ng mind to work, Panginoon. Nais namin magkaroon ng legacy, O God, sa pamilyang ito ng Jesus Be Lifted Up. Nais namin, Panginoon, na magkaroon kami ng right, Panginoon. Yes, O Lord, hallelujah, ng bahagi, O God, Lord, sa pagpopossess ng land, O God, na inihanda nyo sa pamilyang ito ng Jesus Be Lifted Up. Lord God, hayaan niyo po, God, na sa pagkakataon na ito, patuloy kang mangusap sa bawat isa. Na ang nais mo, Panginoon, makita nyo kami na mayroon kaming kaisipan na nagkakaisa. Kaisipan, Panginoon, na mayroong pagnanais na maging bahagi, O God, para sa kalalawak ng inyong iglesia. Alam po namin, Panginoon, that apart from you, we can do nothing. Kaya tanging kami ay sa inyo lamang umaasa. Kami ay sa inyo lamang, Panginoon, nagtitiwala. Father God, strengthen your people, O God. Ang mga nanghihina, Panginoon, nanghihina ang tuhod, nanglulupaypay ang kamay, na hindi makapagpatuloy, Father God, through the power of your Holy Spirit, through your words, O God, strengthen those feeble knees, O God. Yes, in the name of Jesus. Palakasin niyo po ang mga tuhod na iyon na nanghihina, Panginoon, na umaatras, Panginoon, na umaayaw, O God, na humihinto, upang ito, Panginoon, ay makapagpatuloy na gawin ang inyong banal na kalooban, O God. Sapagkat alam namin, Panginoon, you have prepared everything, O God. Wala kaming dapat ikatakot, Panginoon. Sapagkat alam namin ang lahat ay inihanda nyo na. Ang nais nyo lamang ay makita nyo na ang bawat isa sa amin ay mayroong mind to work, O Lord. To do, Lord, hallelujah, the great task that you have prepared, O Lord, to this church, to this family of Jesus Be Lifted Up. Salamat, salamat ng marami. Alam po namin, Panginoon, na kapag kami ay nagkaisa, pag kami, Panginoong, lahat ay merong kaisipan ng tunay na pagnanais na kumilos at gumawa, sa resulta, Panginoon, maluluwalhati ang inyong banal na pangalan. Father God, let your words be a rhema to the heart of your people, O God. Maging buhay ito, maging bahagi ito ng aming mga buhay. Marami pong salamat at alam ko, Diyos, na ngayon pa lamang you have ministered to your people. Ang kanilang mga pangailangan ay inihanda nyo na. Magugulat sila, mamamangha sila sapagkat sa desisyon na ito na ginawa nila na nais nila magkaroon ng kaisipan na maging bahagi sa pagpapalaganap ng inyong iglesia. Lord, naroon, Panginoon, na ang pagpapala ay hinihanda nyo na sa bawat isa sa amin. Maraming po salamat. We praise you. We thank you for your words. We thank you for your power. We thank you, Holy Spirit. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen. Amen. Itaas po ang kamay ng mga napagpala. Ayan. So lahat po tayo ay pinagpapala ng ating Panginoon dahil nga po ang ating Diyos ay ang kanyang generosity sa atin, ang kanyang blessing sa atin, laging fresh, laging bago sa bawat umaga. Sino po ang naniniwala dito? Taas ang kamay. Amen. At kanina po, ang pinag-aralan natin is about wisdom, the work at hand. Sino po dito yung pagka-receive ng sweldo, iniisip agad kung paano natin to gagastusin? So, yun po. Pagka-receive ng blessing, di ba po, madalas tayo iniisip natin, paano ko kaya hahati-hatiin ang mga blessing na to sa aking expenses? Dahil alam po natin, tayong mga magulang, tayong mga nagtatrabaho, marami po tayong bills. Pero ano pong turo sa atin ng Bible?
Seek ye first the kingdom of God. Ibigay muna po natin ang para sa Panginoon. Lagi pong tinuturo sa atin sa Malakay 3:10, give your tithes and offering unto the storehouse so that there may be food in my house. Pero hindi lamang po yon, it's beyond that. Offering is a gesture of saying, Lord, here I am, I acknowledge that you are the source of everything. Lord, here I am, this is my tithes, this is my offering. I acknowledge you in my life that without you, wala pong tithes, walang offering, wala ako nitong material na bagay na meron ako sa ngayon. Amen. So, once we receive our blessing, let's ask the Lord and pray for that blessing kung paano po natin siya pagkakasyahin. Amen. At kung paano po natin, pag inuna natin ng Panginoon, sabi nga po, no, kanina, sa tinuro ni Rev, Proverbs 4:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. Sabi ni Lord sa Malakay 3:10, give me your tithes and offering and trust me on this. Trust me on this. Dumating na po ba sa time na kapag inuuna nyo ang magbigay sa gawain ng Panginoon, yung blessing na na-receive nyo, hindi pa, pagdating ng sweldo nyo, may sobra pa. May sobra pa dahil doon sa calculation nyo, sa tingin nyo hindi magkakasya, pero dumating yung time na may iba pa palang blessing na nakahanda para sa'yo at yung financial blessing na yon ay hindi mo nagamit para doon dahil more than enough ang blessing ng Panginoon. Amen? Sa akin pong buhay, patotoo ko po, no, napaka-generous po ng Panginoon kung saan pinakita niya po na napakatapat niya. 3 po yung aming anak at yung pong isa na lang ang hindi nakakagraduate. Magpo 4th year college na siya, 1 taon na lang, malapit na ako mag-retire. Nagpaplano na nga ako ng aking early retirement. Sabi ko next, siguro ang pag-iipunan ko naman yung aking retirement for mga ilang taon na para hindi naman kami later on hihingi sa aming mga anak, no? So, true enough, the promises of God is very faithful in our lives. Na kung saan, kapag tanim ka, ikaw ay aani. Nung nakaraan, kasi nung May po, 26th wedding anniversary namin ng aking husband, yung aking anak na si Abigail, binila niya kami ng flight ticket papuntang Boracay. Nagamit lang namin itong June kasi sabi niya, syempre ma'am, hahanap tayo ng seat sale. Ayan. Pero napakabuti po ng Panginoon dahil hindi na po ako yung gumagastos para doon. Tinitreat na po ako ng aking mga anak. Ayan. Sa mga magulang po na nag-uumpisa pa lang, may maliliit na bata, ang papayo lang po namin sa inyo ay invest in the kingdom of God. At in due time, kayo po ay mag-harvest. Kasi wala naman pong pag-harvest na instant, na nagtanim ka ngayon, mamaya meron ka nang makukuha. It takes a while. You plant and you wait. You plant, you wait for the right time, for the reaping time. And now, it's the time for us to plant and bless our Lord. Amen? Let us pray for our tithes and offering. Father God, we thank you, Lord, for all these blessings, oh God. Lord, ibinabalik po namin sa inyo ang aming mga tithes and offering, ang mga blessing na ito, Panginoon. Ina-acknowledge po namin na ito po ay, Lord, galing sa inyo. Without you, oh God, wala po itong mga blessing na ito. Father God, we thank you and we acknowledge, Lord, that through this tithes and offering, it's a symbol of seed, Panginoon, ang pagtatanim kung saan in the future, Panginoon, kami po ay aani. Marami pong salamat at dalangin po namin ang mga tithes and offering na ito ay magamit ng maayos, Panginoon, through the wisdom, Panginoon, na ipagkakaloob nyo sa mga humahawak nito. Marami pong salamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen. I forgot to remind lang po, sorry, yung pong ating mga pledges sa ating Travis, which is due last month, doon po sa mga hindi pa nakakapag-abot, maaari niyo po itong isama sa ating mga
tithes and offering envelope or through our BPI, online banking, and through GCash na naka-flash sa screen natin. Yun lamang po. Thank you. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me, 'cause He loves me, 'cause He loves me. Praise the Lord. Okay, tayo po ay darako sa ating communion. Yan. Yan, praise the Lord. Sa oras na ito, tayo ay darako sa ating communion. Sabi nga sa ating communion, it is a celebration, no?
This must be a celebration. Yan. Ang sabi dito sa 1 Corinthians 11:23. Yan. Nakikinig po ba ang lahat? Ang communion po, hindi ito isang ritual na sabi nga ay parang kailangan natin gawin, kundi this is a celebration. No? Ang sabi dito sa 1 Corinthians 11:23, "For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he brake it and said, Take it, and this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner, also he took the cup when he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as you drink it in remembrance of me. For as often as ye eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he comes. Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and the blood of the Lord." Amen. Ang pagkakasabi dito sa kanyang salita, ginagawa daw po natin ito bilang pag-alaala. Sa katawan na nabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Bakit? Dahil sa kanyang mga latay, tayo ay pinagaling na niya. Amen? At doon sa kanyang banal na dugo na nabuhos doon sa krus ng Kalbaryo, ito yung naging panlinis sa ating mga kasalanan. Kaya sa pagkakataon daw po na tayo ay nagko-communion, we must do it to remember. At kapag tayo ay sabi nga, we're doing this in remembrance of Him, ano yung dapat na meron sa puso natin? Pasasalamat. Pasasalamat. Maging grateful tayo. Because without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Kung walang pagbububo ng dugo, walang kapatawaran, walang paglilinis yung ating mga kasalanan. Pero praise the Lord! Dahil sa dugong banal niya, tayo ay naging karapat-dapat sa kanyang harapan. Amen? Kaya as we do this, let our hearts, hayaan natin ang ating mga puso ay mapuno ng kagalakan habang inaalala natin, pinagpapasalamat natin ang lahat ng ginawa ng Panginoon. At sa mga bagay daw na ito, ipinapahayag natin ang kanyang kamatayan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen? Kaya let's celebrate by this communion. Amen. Father, in the name of Jesus, salamat po sapagkat mayroong pagkakataon na kung saan ang bawat sa amin ay nagkakaisa, remembering, Lord, with thanksgiving in our hearts, lahat ng ginawa nyo doon sa krus ng Kalbaryo dahil sa pag-ibig nyo sa bawat sa amin. And Father, habang ito po'y ginagawa namin, we declare the power of your death and your resurrection, O God, in the name of Jesus. Bless and sanctify, Panginoon, ang mga elements na aming kumpong kakainin at inumin. Hayaan nyo, Panginoon, by faith, matatanggap namin ang kumpletong kagalingan, kalayaan ng aming mga katawan na ito at magagamit lamang sa pagpupuri ng inyong banal na pangalan. We thank and we praise you in Jesus' name. Amen and amen. I give you thanks. And I'm so Lord, sabay-sabay po tayo. Habang hawak niyo po yung mga osya, simbolo ng kanyang banal na dugo, ngayon pa lamang magpasalamat na tayo sa Panginoon. By His stripes we are healed. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hayaan po natin ang ating mga puso ay magalak sa pagpapasalamat sa ating Panginoon. Thank you, Lord. Oh, we praise and we bless you, Lord. Meron na po lahat?
Sabi po dito sa Bible, no, maghintayan daw ang bawat isa. But let a man examine himself, and so let him eat of the bread and drink of that cup. Wherefore, my brethren, when you come together to eat, tarry one for another. Dahil dito mga kapatid, kung kayo'y mga sasalo-salo sa pagkain ay maghintayan kayo. Kaya, habang hinihintay natin, mayroon na po ba ang lahat? Maging nando sa likuran? Okay na? Praise the Lord. Taas po natin ang ating mga ostias. Lord, sa oras pong ito, nagkakaisa po kami, Panginoon, na nagpapasalamat, Panginoon, sa mga Lord, ginawa nyo doon sa krus ng Kalbaryo. Salamat, by your stripes, we are healed, O God. And by the blood of our Lord Jesus Christ, we are cleansed from our sins. So Lord, we are in one accord, giving you all the praise, the glory, and the thanksgiving. We declare the power of your death and your resurrection, O God. Hallelujah. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Let's eat. Thank you, Jesus. Hintayin niyo lang po ang aseret para kunin ang mga ano. Amen. So, tayo po ay makakaupo na po. For our some announcements. Ayan po. So, wag po tayong alis after the service. We have our eating fellowship after we have allowed ourselves po to eat in our spiritual food para po sa ating mga kaluluwa. Later po, it's time for us to feed naman po yung ating mga physical na pangangatawan. So, meron po tayong eating fellowship after the service. So, wag po muna kayong uuwi. And, ayan po. So, again, it's the first, second, third, Monday, Tuesday, Wednesday of the month. So, as we have started po, last, I think, April, na every first Monday, Tuesday, Wednesday of the month po, we are declaring corporate prayer and fasting po sa J Blue family. So, si Ate Aileen po, meron po siyang ibibigay po sa atin na prayer guide. So, kung wala pa po kayo, pwede nyo pong i-approach. Yun po, si Ate Aileen, nagbibigay na po siya. So, kung makikita nyo po dito, nakalagay po dito yung sa Psalms 96 verse 10, sabi po dito, I humbled my soul with fasting. And sabi po sa Daniel 9 verse 3, then I set my face toward the Lord God to make requests by prayer and supplications with fasting. So, sabi nga po, fasting is a personal commitment po natin sa Panginoon. Kaya meron po nakalagay dito, I will commit myself to fast. Pwede po tayo mamili ng oras. Pwede po kayo mag-fast ng 6 a.m. to 2 p.m. or 10 a.m. to 6 p.m. or 2 p.m. to 10 p.m. po. So, nasa sa inyo po kung anong oras nyo po gustong mag-fast. At katulad, di ba po, pag po
yung mga dalaga, binata pa po tayo, or yung ngayon, mga binata dalaga, di ba po, pag may ka-date kayo, nagsaset kayo ng time, alas 7 sa ganitong lugar, magmi-meet tayo, ganun din po. Kaya nakalagay po dito, and to pray, specific time. Anong oras po? You will set a specific time po na makikipagniig po tayo sa ating Panginoon. So, isulat nyo po dyan para hindi nyo po makalimutan. Hindi natin makalimutan. Amen? Na yung time na yon is our date to God. At wala po tayong ibang agenda sa oras na yon, kundi po lumuhod sa presensya ng Panginoon. Amen? So, nandyan po ang ating mga prayer guide for 3 days. First day po is nakafocus po tayo sa ating pong bansang Pilipinas. Second day po sa J-Blue Church, J-Blue Family. And last po, the day 3 is for the families. At ayan po, so if the Lord or the Holy Spirit will give you kung ano pa po yung mga nais niya na ipanalangin po natin. Sabi nga po, this is just a guide. Huwag po tayong mabox dito. Okay po? So as the Holy Spirit reveal Himself more to us, as we seek Him, as we humble ourselves before Him, let's kumbaga, i-allow po natin na siya yung kumilos po sa ating mga buhay. Amen? In our prayer and fasting. So, again po, to all leaders, workers, pastors, it is required. Kumbaga, po sa atin to, sabi nga po, bilang tagasunod ng Panginoon, kumbaga, we should learn how to fast. Amen po. To abstain from food and to strengthen our inner man, our spirit man. Amen po. And next po, ayan po. So, meron pong J-Blue Oriental Mindoro Family Camp this coming July, 27 to 29. So, sa mga gusto pong mag-join sa atin pong family camp sa Mindoro, ayan po yung date. So, pupunta po dyan sila Bishop, sila Rev, maging sila Pastor Gab, yung mga ibang speakers po natin nung camp natin, pupunta rin po sila doon to impart to our brethren po sa Mindoro. And ang Youth Fellowship po ay nagkaroon na po ulit, bumalik na po ulit yung kanilang gatherings every Saturday ng 4 p.m. So sa mga youth po natin dyan, sa mga kabataan, join them. Kumbaga, involve yourself. Kesa po ma-involve tayo sa kung ano-anong gawain, masasamang gawain na pwede pa po tayong ikapahamak, mag-involve na lang po tayo kung saan mas mapapalapit tayo sa Panginoon, and at the same time, we know na we will be able to know God more sa pamamagitan po ng fellowship na to. Kaya po, we're inviting the young people to join the youth fellowship every Saturdays po ng 4 p.m. Kahapon po, dito po nila ginawa sa church, pero katulad nga po ng nabanggit ni Mariel, speaking of Mariel po, siya na pala po ang ating may hawak po ng youth ngayon. So, pupunta po sila sa mga ibang mga youth po natin para ma-follow up din po. And another thing, ayan po, so meron po tayong Kids Vacation Bible School this coming August 2 to 4 po. So, katulad po nung napag-aralan po natin ngayon, we will work together, although hindi ka po teacher, hindi ka part ng kids ministry, but we can be part of this Kids Vacation Bible School. Sabi nga po, we can be of help sa pagtulong po, maging helping hands, or pwede po tayong maging kabahagi dahil po katulad po ng mga ginagawa natin previously, sa kanila pong graduation, we're not just giving them certificates, but we are giving them school supplies. Kaya po pwede din po kayong maging kabahagi na magbigay po ng mga school supplies, pwede pong in kind or in cash para po yung mga bata po natin, especially yung mga medyo kumbaga financially po, hindi po natin sila tinatawag na less fortunate, pero kumbaga financially po, medyo kulang sila
we will be able to be a blessing to them. Amen po. So, ayan po, this coming August 2 to 4. And, ayan po, ang atin pong Speak Life. Continuous po natin itong pinapalabas sa atin pong Facebook page every Mondays ng 7 p.m. So, sa mga testimonies po, kung gusto nyo pong marinig ng taong bayan ang inyo pong testimony, how the Lord transform your lives, how the Lord do great and mighty things po sa buhay nyo, you can approach our multimedia team para po maset yung recording nyo po. So, yan po, we're also encouraging na panoorin po natin yung mga testimonies po that our God is still working. Amen po, even in our times, hindi po siya huminto na kumilos at magbago ng buhay. Dahil hanggang ngayon po, He's still working and changing lives. At tayo po ay kasama doon, kaya tayo naririto. Amen? Ganun din po ang ating tinig ng pag-asa. Ayan po, so mga pastors po natin, they are exhorting the Word of God kung ano po yung theme natin every month. Ayan po, every Tuesdays and Thursdays po ng 7 p.m. din po. At ganun din po ang ating midweek service dito po sa church ng 7 p.m. So, resume na po kasi 2 midweeks po tayo wala. But this coming Wednesday, magre-resume na po ulit tayo. And our soaking po, ayan, meron po tayong changes na gagawin starting ngayong July sa atin pong soaking. So, kung dati po, parang whoever wants to come, you may come. Still, pwede pa rin naman po, pero nag-schedule po tayo para po everyone. Alam niyo po ba, sabi nga po, as we enter the month of July, mas nag-intensify po ang warfare in the heavenlies. If we are not aware of it, makikita na lang po natin yung sarili natin. Maaring may natamaan ka na, or maaring, kumbaga, ikaw, kumbaga, para pong hindi tayo mananalangin, kumbaga, ng talagang maninigluhod sa Panginoon. Parang kumbaga po hindi natin parang isa sa walang bahala natin ng panalangin. But no, sabi nga po, as we enter the month of July, mas nag-intensify po ang kaaway. Nakita niyo po nitong month of June, grabe po ang kaaway. How he was displaying himself. Tama po ba? Kung makikita niyo po, hindi na natatakot si Satanas na ipakilala ang kanyang mga kampon. Hindi na natatakot si Satanas, kumbaga hindi na po nagtatago si Satanas na kumbaga yung darkness is i-reveal. Pero sabi nga po, tayong mga anak ng Diyos who have the light of God into our lives, that is our Lord Christ Jesus, kailangan po, sabi nga, kung ang kaaway nagdo-double time siya to work, tayo pong mga anak ng Diyos, we should do more. Amen? Kung dati po nananalangin ka ng 5 minutes, ngayon po gagawin nating 10 minutes. Kung dati nananalangin ka lang ng 15 minutes, ngayon gawin mong 30 minutes. Bakit po? Kasi talagang nag-intensify. Alam niyo po ba, wag na po tayo lumayo. Sa worship team po natin, alam niyo po ba kung bakit si Van lang po ngayon ang tumutugtog? Actually po, kahit siya, masama po pakiramdam niya, pero pinilit niya po talaga na to lead us into worship this morning. Kahit po masama pakiramdam niya. May mga attacks po, si Brother Will, si Pastor Alvi, lahat po sila may mga trangkaso po ngayon, masasama pakiramdam. Pero sabi nga po, it should not stop us in worshiping and honoring our God. Amen po ba? Kaya po sabi nga, pagpasok pa lang ng July, kumbaga mararamdaman mo talaga may intensity na atake ang kaaway. Pero sabi nga po, through our soaking, through our prayer and fasting, we can defeat the enemy. Amen? Kaya po starting ngayong July, okay po, so makinig po, especially yung mga taga dito. Every first Fridays po ng ating soaking, lahat po ng worship team, you are required
to come and soak into the presence of God. Amen po? That is every first Friday of the month. Starting this July. Second Fridays po, lahat ng kalalakihan, mapatatay ka man, kabataan ka man, young pro ka man, you are invited and required to come. Sabi nga po, alam niyo po ba, sabi po ni Jesus, si Jesus po mismo nagsabi, that the house of His Father should be a house of, ano po? A house of, hindi ko po kayo marinig, a house of prayer. Hindi po ang mga intercessor lang ang tinawag para manalangin. Sabihin mo po sa katabi mo, tinawag ka para manalangin. Sa kabila, sabihin mo, tinawag ka para manalangin. Hindi lang po yung mga intercessors natin. All of us, we are, as a children of God, prayer should be our lifestyle. Hindi po natin ito ibabato lang, ay sila lang mga intercessors natin. Dapat sila lang manalangin. No. Kaya po, pag second Fridays po, lahat ng kalalakihan. Third Fridays po, lahat ng kababaihan. So, lahat ng women's, lahat ng babaeng youth, young pro na youth, you are welcome to come and join us. Okay po, every third. At ang ating pong fourth Fridays ay mga kids. Bakit po pati mga kids? Alam niyo po ba? Even in this time po, in our times today, even kids are being used by God mightily. Alam niyo po ba yung mga anak po namin, katulad po ngayon, masama po pakiramdam ni Pastor Alvi. Even po sila, sinasabi ko sa kanila, ipag-pray nyo si Daddy. Lalapit po sila, ililay hands po nila si Daddy nila. Pag-pray nila. Sabi nga po, we should teach them young para po as they grow old, they will not depart from it. Kahit po mga kids, alam niyo po ako, excited po ako sa mga kids natin. Alam niyo po katulad ng binanggit ni Rev Stella kanina, nakita ko rin po yun sa Reels po, na yung meron pong isang community, ang kanta nila, we will, parang, we are coming for your children. Sabi ko nga po, if they will come in to our children, and then, ano po kailangan natin gawin as a church? We have to prepare ourselves, or we have to train our kids, not na hindi po tanggapin yung mga darating na yon. Amen po ba? Hindi, kumbaga dapat matrain po natin ang mga anak natin, ang mga bata, that even in their early years, bigyan po sila ng Holy Spirit ng gift of discernment. Bigyan po sila ni God ng wisdom, ng knowledge, na ang mali ay mali, ang tama ay tama. Di ba po? Kasi ngayon po, tinitwist ng kaaway lahat ng mali. Pinapakita niya sa mata ng tao, it's okay. It's good. Pero sabi nga po sa harap ng Diyos, it's still wrong. Masama. Ang mali, mali. Ang tama-tama. At ayun po ang ituturo natin sa mga bata. Amen po? Kaya po even ang kids, we will let them kneel down before God. We will let them to pray. We will teach them to pray. At alam niyo po ba, meron po akong isang fina-follow na even mga bata po, ginagamit sila ng Panginoon. Na kahit po mga bata, nakakakita ng vision, nakakakita ng mga angels, kumbaga nag-speaking in tongues. If God is doing there sa lugar na yon, kung saan bansa man po yon, I believe God can do even in our kids po. Amen? Kaya po ang mga kids, we will teach them how to pray. We will let them come and pray. Amen po? Kaya po every fourth Sunday po, every fourth Fridays, kids po ang mananalangin. Alam niyo po ba isang testimony? Bago po tayo magka-aircon sa church, alam niyo po sinong ginamit ng Panginoon na manalangin para po dumating tong mga aircon na to? Ang mga bata po. Ang mga kids po, they are always declaring na, Lord, thank you po sa aircon, lalamig yung lugar na to. And true enough, God honors them.
Kaya po, wag po nating langlangin ang mga bata. Ay, bata lang yan. Wala silang magagawa, wala silang... No! God can even use them. Sabi nga po, di ba, even the babes, yung mga umiiyak-iyak pa lang, God can use them. Kaya po, sabi nga po, we will let the children come to the feet of God. Kasi po ngayon, kahit ako po, may isang struggle ko, yung mga anak ko, para pag nawalan po ng cellphone, nawala ng TV, kung makapagwala, kala mo, ano nang nangyayari sa buhay nila? Kasi po, that is the tool of the enemy para po kunin yung attention nila. Kasi even the enemy knows that in our times, God will even use, sabi nga, ano po, di ba, sa Joel 2, that God will pour out His Spirit on all flesh. Lahat kasama sa bubuhusan ng banal na spirito ng ating Diyos at kasama po doon mga anak natin. Kaya po, we will train them. Kaya po yung 4th Friday sa mga kids at ang ating pong 5th Fridays will be an overnight prayer gathering. It's a general gathering na po. So that will start this July. Okay po? So, ipopost pa rin naman po natin yan sa ating Facebook page para ma-remind po tayo. And ang ating pong mga pastors, leaders, spiritual feeding and mentoring, ayan po, every Tuesdays via Zoom, 8 p.m. Sinasend po natin yung links natin dyan. At ayan po yung ating Don't Watch. Ayan po, so sa mga tatay, sa mga nanay, sa mga pastors, ayan po, so let's continue to come and soak, yun especially po in our, bago po tayo mag-start ng day. Kumbaga, lumuhod na po tayo sa Panginoon. And, ayan po, don't forget to follow, like, subscribe, and click the notification bell po ng ating Jesus Be Lifted Up Church na Facebook at ang ating pong YouTube na J-Blue Church. Amen. Meron pa po ba? Wala na? If wala na, can we invite all the celebrants ng July? So, lahat ng birthday celebrants ng July, actually ngayon po is Sister Arlene's birthday. Amen po. So, praise be to God. Alam ko po maraming July. Si Rev Stella, si Sister Cathy, si Mami Yam. Ayan po, si Daddy Ban, ang aking pong father-in-law. Nandito po sila. Sino pa po ba? Si Maya. Ayan po. Sige po, pasok. Ay, dito po kayo. Lahat po ng birthday celebrants, atin po mga taga Sagana. Meron po ba? Mga taga Parañaque na birthday celebrants po ng July. Come over po. At kayo po ay pagpre-pray. Can we call po si Pastora Mercy para po ipag-pray po sila? Ang atin pong mga birthday celebrants ng July. Ayan po. Wow, ang dami po nila. Kayo po ay pagpapray po ni Pastora Mercy. Inaanyahan ko po ang lahat na tumayo para po ilihan po natin ang ating mga kapatid na magdaraos ng kanilang kaarawan this July. Ayan. Lihan po natin sila, utter po tayo ng blessing sa kanila. Hallelujah. Oh yes, Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Panginoon, patuloy po namin itinataas, Panginoon, ang mga anak mong ito. Salamat, Lord, sa kanilang buhay. Alam ko, Panginoon, na kayo po, Panginoon, ang magbibigay sa kanila ng kalakasan. Bless mo ang bawat isa, Panginoon, at patuloy mo silang bigyan, Panginoon, Lord, ng karunungan mula sa inyo, Ama. Lalo na ang mga kananayan, Panginoon, na narito na magdaraot ngayong July na kaarawan, Panginoon. Salamat sa karagdagang taon na pinagkaloob mo, Panginoon, sa kanila. Patuloy mo silang, Lord, na samahan at gabayan sa bawat kanilang mga ginagawa. Ganon din po ang aming mga katatayan na magdaraot ng karawan sa buwan na ito, Panginoon. Katuloy mo, Panginoon, Lord, na pagpalain ang aming mga katatayan, Panginoon. Hallelujah.
Lord, alam po namin, Panginoon, na kayo po, Panginoon, ang gagabay sa kanila at magbibigay ng karunungan, Panginoon, kalakasan ay patuloy mo ipagkaloob, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Lord, alalahanin mo po ang bawat isa, Panginoon. Alam mo po ang lalaman ng puso nila sa oras na ito. Ikaw po, Panginoon, ang maglalagay sa kanila, Panginoon, Lord, ng puso na kung saan mauhaw lagi sila, Panginoon, sa inyong salita. Naniwala ako, Ama, na kayo po, Panginoon, ang patuloy na magbibigay sa kanila ng karunungan, Panginoon. Hallelujah. Lord, I pray sa bawat pamilya na kanila po, Panginoon, Lord, na ginagalawan, Panginoon. Dalangin ko, Lord, na i-bless mo rin po ang kanilang bawat pamilya. I pray po, Panginoon, na patuloy mo, Panginoon, sila na pagkalooban pa ng kalakasan at karagdagan pang taon, Panginoon, ang kanila po, Panginoon, Lord, na mimitin, Panginoon. Dalangin ko, Panginoong Jesus, ang pagpapala ay patuloy nilang mararanasan, Ama. Ilayo mo po ang bawat isa sa lahat ng uri ng anumang sakit karamdaman, Panginoon, in Jesus' name. Pagpos, Panginoon, Lord, pagkalooban mo po sila, Panginoon, Lord, ng kalakasan at ilayo sa anumang uri ng kapahamakan, Panginoon. Hallelujah. Gamitin mo sila mightily, Panginoon, anumang ministeryo ang kinagagalawan nila ngayon, Ama. I pray po, Panginoon, na magamit sila mightily, Lord, sa bawat kanilang ministeryong ginagalawan ngayon. Dalangin ko ang patuloy na pagpapala ay kanilang mararanasan, Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat po, Panginoon, Lord, sa kanilang mga buhay. I pray po, Panginoon, na patuloy mo rin po sila, Panginoon, na samahan sa bawat kanilang mga plano, Panginoon. At I pray din po sa mga nagtatrabaho, Panginoon, sa oras na ito, na ikaw rin po ang magpala sa kanila. Salamat po, Panginoon. Blessing upon blessing ay patuloy mo iparana sa kanila, Ama. Salamat, Lord, sa inyong kabutihan, katapatan. Pinupurihan ka namin, pinapasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sama-sama po tayong kumanta. And Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. one more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige po, kunwari daw po ay merong ilaw. O, sabay-sabay po tayo mag-blow. 1, 2, 3. Compress daw po. Picture lang po. Compress po, compress. Meron po ba tayong first time visitor na ngayon lang po naka-attend? Ayan, si ate. Opo. Sige po, pwede po ba nating i-acknowledge si ate? Ano po ang kanyang name? Ate Aileen, pakisamahan na po siya dito sa unahan. Ay, meron din po si Kuya. Ano po pangalan po nila? Noel? Kuya Noel at si... Bernadette Calderon. Ayan po, si Ate Bernadette and si Kuya Noel. So, let's welcome them. They are welcome to the family of God. Kayo po ay lubos naming kumbaga, wini-welcome sa tahanan po ng Diyos. Sabi nga po, you are in the Jesus Be Lifted Up Church. Ito po ay isang non-sectarian full gospel. Tanging ang Panginoong Jesus lang po ang nais nating itaas sa lugar na ito at dalangin po namin ang patuloy niyo pong lago sa pananampalataya. So, can we call Rev Stella to pray for them? At tayo po lahat ay tatayo para po i-welcome sila. Amen? So, can we join our hearts in one accord as Rev Stella will pray for them po? Sige po.
Lord, salamat po sa buhay ni Kuya at ni Ate na dinala niyo sa lugar na ito. Hindi po ito aksidente, Panginoon. Ito po'y plano niyo. Father, I pray na patuloy po, Diyos, na ang pagsama niyo ay kanilang maranasan. Lord, magkaroon sila ng kauhawan na makilala ka sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. At alam ko, O Diyos, na kung paano araw na tinawag at pinili niyo sila, mayroon kang ipagagawa sa kanila. Buksan niyo ang kanilang spiritual na mata upang ang buhay nila sa mundong ito ay hindi mawala ng kabuluhan, kundi ang magawa lamang ay ang plano at kalooban niyo. Katulad ng sinabi niyo sa Jeremiah 29:11, your plan for them is a plan of peace and not of evil, that they might have an expected end. Father, we entrust their life unto you, and Lord, bless them, O God. Hayaan niyo, Lord, ang pagsama niyo, ang yakap niyo, ang lagi po nilang maranasan. We honor you and we praise you for their lives. In Jesus' name, amen and amen. So tayo po lahat ay manatiling nakatayo para po sa ating panghuling panalangin. Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope in Christ alone. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Tayo po'y manalangin. Aba naming banal sa langit, salamat o Lord God sa umagang ito, Panginoon, sa tanghaling ito, Panginoon, sa pagsama mo sa amin, sa aming gawain. Salamat sa itong Espiritu na siyang gumagabay sa amin, sa aming mga gawain ito. Sapagat alam po namin kung wala yung pagsama sa amin ay wala kaming magagawa, O God. Kaya Lord God, patuloy ka na yung pinupuri, pinapasalamatan sa mga oras na ito. Salamat Lord God sa iyong mga salita na aming napakinggan sa iyong umaga sa pamagitan ng buhay ni Revistila, Panginoon. Patuloy mo siyang pagpalain sa po ng kanyang pamilya, gamitin, Panginoon. Lord God, mapalawak pa yung iglesia dito sa mundong ito, Panginoon. Kaya Lord God, salamat sa mga oras na ito, sa oras na yung binigay sa amin, at kami rin ay meron oras para sa iyo upang kaya aming mapapurihan at maparangalan, Panginoon. Hinahangad namin, ninanais na magkaisang kaisipan, Panginoon, sa paggawa ng iyong kabutihan, ng iyong pagpapalawak sa iyong kaharian dito sa lupa, Panginoon. Lord God, ninanais namin ito, Panginoon, na kami maging kabahagi ng iglesyang ito, Panginoon. Lord God, salamat, Lord God. Ang mga salitang aming napakinggan, Panginoon, hindi lang basta napakinggan, Panginoon, kundi ito'y aming maipasamuhay. Ito'y matanim sa matabang parte ng aming mga puso, Panginoon, upang ito'y makapamunga, Panginoon. At aming malakaran, Panginoon, at aming maiklim, Panginoon, ng iyong mga pangako sa amin. Ito'y aming may panghawakan, Panginoon. So sapagkat Lord God, kung ito'y aming mapapanghawakan, walang magagawang kaaway sa aming mga buhay, Panginoon, kung nandito ka sa amin. At Lord God, salamat Lord God sa iyong mga salita na aming napakinggan, Panginoon, sa mga oras na ito, Panginoon. Lord God, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, Lord God. Kami uuwi sa aming mga pansamantalang tahanan, Panginoon. Samahan mo kami, Panginoon, at madala-dala namin ang kapayapaan at kaligtasan, Panginoon, Lord God. Sa mga darating pang mga araw, Lord God, dinanais namin na kami makabalik ng ligtas, Panginoon, at muli ka namin mapapurihan at mapapasalamatan, Lord God. And Lord God, maraming salamat
Sa oras na ito, Panginoon, binabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsapat, pasalamat. Sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen.